Murag bata ang mga nanihapon. Alright. Hopefully no comfortable rata no bisag wala ta na ni hapon. Anyway, kung wala ta na ni hapon daghan kitag choices sa kilid. Gadalaman mo money, ma'am sir na no. Okay. Syempre, gadala gini sila yung money. Hopefully no kanang ikip lang po nato atong valuables gihapon safe. So are you ready to start? Last question, are you ready to start? Lugait! Again, among pangutanon pag-usap. Are you ready, Lugait? OMG! Okay! Murag, dili na gina nila ngayon kaya excited na po sila. So as much as I'm excited, they're also as excited. In fact, I think more than excited. So, let's start tonight's evening by a greeting. Good evening, Lugait! Maayong gabi kanatong tanan! A round of applause! Come on, show us your energy. All right, thank you so much. So good evening, Theo. And good evening, Jules. Yes, I am Jules, by the way, and this is Theo. Again, I am Theodore Namata. Okay, so once again, good evening. Maayong gabi natong tanan. O maayong Lugait. So welcome to a night of celebration, music, and entertainment as we celebrate the final event of our 65th foundation anniversary sa atong pinalanggang lungsod sa Lugait. And you are just right, Jules, because tonight is extra special because this is our celebrity night where we gather to celebrate our town's achievement, culture, and the wonderful people who make Lugait truly special. Indeed. So inana ka special ang Lugait nga ato gining gipreparahan para sa ila no. Special tang tanan. So katong mga gadoubt dira silang self nga dili ko special jud mo. Never doubt yourself. Kaya nga naman sa Anyway. Lugait, amo mong palangga tanan. Yes, true that. So once again, no, we are live via our municipal Lugait information office as well as our provincial information office. So katong mga wala diri nga mga friends and families nato, pwede nato sila invite to watch our live stream. All right, to begin our program, let us first pause for a moment of prayer as we seek guidance and blessings for tonight's celebration. And this would be followed by the Philippine National Anthem and the Lugait Hymn. Please direct your attention to the screen. اللهم إنا نشكرك على نعمتك التي لا تحمى فقولوا قلوبنا بالإيمان وهدي أفعالنا بالحكمة واتقى ثوابنا في حديمة الآخرين واجعل أعمالنا حدلا وكلماتنا صدقا وهدفنا موقفا لمشيئتك آمين. Magbabala, magdaging sa kinaiyahan, pigpasalamatan day, sa grasya daw palangangin hubugta hakabilin. Buligi kay, mapadayon sa pagpangalagad daw pagpasalamat. Pag ilahu mga kalas laasan day, pag uyamuhu alan linimbag, iila kanay sa kagsabuwa, daw kalandang hualan buhat. Amen.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Gabil! Oh my God, unsa inyo gika-excited? Murag ko sa energy ani nilang mamay. Unsa inyo gika-excited, ma'am? Oh my God, tanan, I love it. Hala, dili ko makaambak. Kabalo ka partner, diri po murag nang hinaminang po ni si ate. Very genuine ang iyang smile ate. Oh my God, I Kinsa love man ang it. imuhang gihulatan karong gabi una. Tanan. Oh, di ba? I love Ang it. tanan. I love it. Literal nga pasabog Literal. partner kay tulo ka buok nga banda atong gi-prepare karong Indeed, we gabi have. una. Pwede naman siguro na to iingon ang mga band names. No, we have Tribo CDO. And of course, dili pud magpapildi ang phylum. And of course, for our very last performer, national ni siya nga rock band. And of course, ang ilang main vocals, dili lang man po nato ikalimod nga kada udto dyan nato makitaan sa It's Showtime! Again, ang rocksteady Of partner. course, I love the change in energy. Dali na kayo Pero instant. rock steady. So rock steady ito ang character. So once again, no, we would like to remind everyone katong mga friends and families nato nga wala dire. So na pwede ta maka-live stream sa ato ang provincial and municipal information offices. So natay makita dire no nga a few nga nanagyo dire. So we have shout out to Miss Rosemary. Sana all gisugtan og laag. Hala, sorry kayo. Wala siya pila na yung edad, moms. And of course, partner, I'd like also to grab this opportunity to shout out my classmates nga gikan pa intawon sila og iligan. Hala, I love it. Kinsay mga taga-iligan ni bantog ra ang O, energy. diba? Grabe, nagpaatubang yun sila, partner. Yes, alang gibiyahian ko na dire. So, kinsa mga taga-Mantikaw? Nabay taga-Mantikaw? Hi sir. Hello from Lugait. Okay, naaba po yung mga taga-naawan. Oh, naawan people. Welcome to Lugait. Hi ma'am. Kamusta Ano? naawan? Kani, partner, pwede ba na madungog ang syagit sa Lugait? Oh, diba? I love it. Also, na po din shout out watching from Dubai. Oh, this is what I love when it comes to live streams. No, dili lang ta limited sa atong locality. We're also bound to like makaabot kita sa gawas. No, we have one streamer from Dubai, si Mr. Dave Buton. Napo sa si Sir Jonel Joel Hataas. Live na lang milantaw ani kay naami sa layo. Oh, bisan pag nata sa layo, mag-enjoy lang gid gyapon ta. O again, kay dili nato himuong babil ang kalayon para kita dili mag-enjoy. Indeed. Kay ang mga programa karong gabi una, kay alang gayud ni sa inyuha. Yes, once again, everyone's special. Ay, nana mo ka-special sa kasing-kasing sa Lugait mismo. So, without further ado, let's hear a welcome message from our very own barangay captain sa poblasyon no, para i-welcome tang tanan karong gabi una. Let us all welcome with a big round of applause. The Honorable Tara Camille Rapinian! Ayong gabi, may Lugait. Mangutana ako balik. Excited ba ang tanan? Okay, murag dito sa likod, murag hinay manggod. Again, excited ba ang tanan? Okay, so ay hata magsugod, no? Gusto lang nako i-welcome ang tanan and hopefully mag-enjoy mo sa giandam sa atuang LGU.
Kanitanan, naghimo ni siyang malampuson tungod sud sa pagpaningkamot sa ato ang supportive na mayor, si Mayor Willie Toto Lim, si Vice Mayor Roger Luloy Lim, sa atong Sangguniang Bayan members, sa ato ang mga department heads, and of course, ang ato ang MDRRMO, PNP, BFP, ug sa tanan-tanan nga empleyado sa LGU ug sa barangay nga nagtinabangay para mahimo ning malampuson ug mag-enjoy ang tanang katawhan sa Lugait. So di lang ko maglangan kay murag excited namang gyud kaayo mo no. So again, happy 65th araw ng Lugait ug I hope mag-enjoy mo hangtod unyang alas 12. Okay, thank you. Daghang salamat. Thank you so much for the quite short but accurate message. The Honorable Kapitan Tara Camille Rafinian. And Of course, di ba nato limtano, ever beautiful. Grabe yun ni ma-starstruck yun ko permentianin niya pag makakita ko sa iya. Masuya ko ni mo partner. Naog ka, murag habog na kay siya para sa kong likes. okay. Diri partner. Actually partner, kabalo ka. Kanipod, inanipod gud ang akong atake basta mag-MC ko partner. Yes, I love it actually. Courtside. So diri, kani si Ante. Hi Ante, halang nila ka siya. Ay okay, sige. Kinsa imong i-shout out? Ayun, nakaulaw. Sige na. Char. Again, a shout out to Sir Marky. Gusto ko ma-interviewhan tong taga-iligan. Hi, moms and sirs. Welcome to Lugait. Taga-iligan dyan mo? Okay sila. Maula na dahil ko muna. Anyway, kinsa inyong specific nga gianhian dyan. Pagkabalo ninyo nga, ay naani siya sa Lugait mo, ani dyan ko. Rocksteady. Og phylum po. Okay, Rocksteady and Palom. Isa yung favorite nga kanta sa both band? Ang phylum kay sa kuan sa bisan pa. Sa Rocksteady. Lilipad ako og katong takas. Lilipad ako. Murag na kayo na ng kantang Rocksteady. Murag mo lang may lilipad ako. Superhero mom siya. Partner. Kani diri partner na adyoy nanawag sa Thank ako you, kay thank you. gusto daw sila magpa-shoutout kani nanawag yun sila partner. Okay. Yes, partner. Sir, state your name, taga-asa o kinsa imong gusto ipa-shout out. Ako na si Simon Alcantara, taga Punta Silog. Oh! Shoutout kong Jopet Chavez. Inay, paano na siya dire? Oh, anhin na daw. Kinsa man na siya. Anhin na. Si Jumpit Chavez. Alright. Grabe na full name, Jud. So aside from that, no, let us give a little appreciation to our live streamers. So kauban ako ni siya sa buhat. Nakita na ako first thing yung alan. Hi, Ma'am Lutis. Kaway-kaway. Asa ka? Again, a shout out to Tita Lote. Shout out also from Osaka, Japan. Kason. Oh, konnichiwa. Again, dili pud mabalaka sa tanan natong mga live streamers no kay ngano amo gyud pong panikamutan nga ma-shout out mong tanan. Yes, indeed. So, konnichiwa daw. Kaso din ako mabasa yung kabasa ba ka ni partner? Basta kay konnichiwa siya. Nihongo yaman. Nihongo ba ni or kanji? Basta Japanese. Unfortunately, di pa ba kabalong mabasa o Japanese, no? So, ready na ba ang tanan? I believe ready na among first performer for tonight. Kani partner ka ganina pag yun ni sila nang hinaminamog. I believe ang crowd is very excited to witness our first performer for tonight. Ladies and gentlemen, let us welcome from CDO or Cagayan de Oro City, our first band performers, Vivo CDO! Ladies and gentlemen, while waiting for our first performer to perform, we would like to acknowledge our sponsors for tonight. Beginning with Wholesome Philippines, HRTC, AIM Coop, MSU IIT Cooperative, Blue Sands Resort, Marcus Travel and Tours, Nature Spring,
Dunkin' Donuts. Beetle House Studio. And of course, allow us to acknowledge the presence and the efforts of our Philippine National Police, Our Bureau of Fire Protection. our BFAT, Our CVO. and of course, our MDRRMO. By the way, we would like to announce kung kinsa tong mga vloggers currently nga gadala og mga drones. We would like to request to have your drones registered sa atong MDRR office. So monitor ta ani nga mga devices no for the safety of our very own Lugait nun. So para makagamit ta, pwede ta mo gamit pero first things first. Ato ang i-register sa atong MDRRM office, so which is located to the right side of our stage. And of course, speaking of safety, we would like also to say thank you to EOD K9 Miss Or, headed by the Police Lieutenant Rayo D. Dimaiwan. Thank you so much for your efforts in keeping our municipality's safety for tonight. Once again, another reminder to our audience to please be responsible of your belongings, and at the same time, please to make sure that you are safe. I believe they're already set up. Once again, ladies and gentlemen, give it up for Tribo CDO! Sound check, may gabi. May gabi, Lugait! Okay ra mo tanan? Yan, maraming salamat po. Nakaabot bibili sa inyong lugar, no? Thank you so much. Once again, enjoy lang nato atong musika karong gabi, no? Pinagi sa gugma, kalinaw, ug panag-iusab. Bless and love sa inyong tanan. Rastafari, kami rin Tribo CDO from Cagayan de Oro City. We come in peace, love and respect. Peace, love, and no hate, and peace, love, and not war. Highly, I see, Lassie, I, Ja, Rastafari! Okay naman tanan! O kakabalumanin mo ko, sabay ka na ako ha! Ako mga Lugait! Rastafari! Ay! Sunday morning, but walking the park. When I see him, but walking the park, you say, ay, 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 ay. I got someone but waiting for me. When I see her, I know that you see. You say, ay, ay, ay. Oh, sabay-sabay na guys! And you say, ay, galing! Go! Go! And this is my mama, a beautiful day. But when you said, I said that you love me. Boy, oh, you're my. Birds are singing, but you by my side. Listen, Karen, I'll go for a ride. You say, with I'm pulling, but follow the sun and making Sunday, but going on. You say, ay, ay, ay. It's a beautiful. Oh, sabay-sabay lang, it's and you say, oy,
another reggae section. Let's go. Atik sa'yo will awit sa akin. Nilang sa one na sa'king mga kwentong maraton tungkol sa'yo at sa ligaya. Iyong hatiwat sa aking buhay, tuloy ang kita sa isipan. Sabay-sabay! Say! Mga singer ka na di malalis. What? Ay sana all pangitaon, hinahanap-hanap ko siya. Yan. Sa isip at panaginip, bawat pagpili nadadaan na. Hinahanap-hanap ko siya. Yeah, yeah. O sabik sa'yo ang kahit magapon na tayo'y magkasama parang telesine ay ang ating ending hatid sa bahay nyo. Well, sabay good night, sabay magis, sabay bye, bye, ay, ay, say! Galing. What? What? Si Kinsa mo na siya. Uy! Come on! Sa isip at panaginip, bawat pagtingin nadadaan na. Hinahanap-hanap ko siya. Yeah, yeah, yeah. Ay! Sa mga keyboard, Master Caro. O, sabay-sabay na guys sa lahat na marunong. Come on! Say! Ooh! So magat. Ay, what? Si Kenza ang ex. Sana all. Pangitaon ba? Ay! Sa isip at panaginip, bawat pagtingin nadadaan na. Hinahanap-hanap kita. Yeah, yeah. Sabay sana lahat marunong nito, huwag kayong mahiya. Ipano pa kung di ka biyaan upang ahugdan ko ang tanan. Ipano pa kung di ko bubuhi ang kinabuhi ko kanimo lang. Whoa, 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 kanimo lang. Whoa, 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 saksi ang langit sa mga mata kong nga di juga puyon o gang akong dugha. Come on! Kanunay ngalan mo lang ang sampiton o di ko magduwa-duwaon tigang kung mahulog ang anak kong mahulog upan bisan asa tatanon di ining sabay-sabay in 1, 2, 3 paano
ipanumpa ko, Ipanumpa ko. ipanumpa ko, di ka dungagan. Uy! Ipanumpa ko, Bukawan. sorry, ipanumpa ko, Wala mawayan. ipanumpa, di ka dungagan. Ipanumpa ko. Ipanumpa ko. Ipanumpa ko. Di ka dungagan. Sabay-sabay mo na. Ipanumpa ko, Umpagaw-ugan ko ang tanan. ipanumpa ko, Yung ko ang kinabuhi ko, kanimo lang. Kanimo lang. Kanimo, dayong bayan, dayong bayan, bayubang, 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 dayong bayan. Maraming salamat po. Yes, thank you so Yan, much. maraming salamat. Ito po, another reggae section. Huwag kayong mahiyang sumayaw, ha? So, sa kung gusto mo sayaw, sayaw lang. Ito po, another reggae cover. Ayaw mo, kaulaw, nakamu. O, sasayaw sa Lugait. Inyo manilugar sa ayaw mo, na sasayaw. O, Lugait, sabay-sabay. Say! Let's go! Wheel! Say! One! Idana, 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 idana. Ayaw mo, kaulaw na kamungan isayaw, sasayaw. Isa pa nga, isa pa nga, isa pa nga. Ayaw mo, kaulaw na kamungan mo sayaw, sasayaw. Let's go! Sabay-sabay! Idana, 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 idana. O kayo naman, sabay-sabay! Ayaw mo! Isa pa nga, isa pa nga, isa pa nga! Sing! Ayaw mo! O sabay-sabay! Yeah, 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 yeah. What? Yeah, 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 yeah. Once again, maraming salamat po. Palakpakan naman dyan! Pakpakan na ito itong mayor diri sa Lugait. Ayan, pagpakan na ito kasi may hatag lingaw, nakaabot may diri, tungod po kaniya, o kaninyo tanan. Dili magbalampuson ang tanan kung wala po mo, di ba? Ayan, palakpakan na ito mga kagalingaw, bless and love. Ayan, once again, salamat to Mayor Willie Lim. Yan, maraming salamat po. Ito pong next song ko para sa inyo lahat. Yung mga lalaking totoong magmahal. Napa ba na karon? Katong mga lalaki, grabe si ate, wala! Paninood man, Gibiyaan na siya. Basta yung na. Oh, katong mga lalaki nga usara ang gihigugma.
Uy, ano sukay ka? Para sa lahat ng mga lalaking totoong magmahal. Ito po para sa inyo. Ay, kabala ka ate, kinapahin mo ate. O mga lalaki, isigaw natin nga kita lalaki pag mahigugma usara. Pero dagan reservo. Huy! Another reggae cover section. Kasi huwag yung mayroong sumabay sa akin ha. Para sa atin lahat po to. Ulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking suso. Uy! Ang damdamin ko'y o para lang sa'yo kahit akailan may di magbabago. O sabay-sabay lugay! Say! Ay, sana all sa tuwing na ikaw pag-ibig wala na ngang iba sa aking puso tunay siya. Yan, diba? Hey! At di ko nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang dibdib ko ay matatagpo ay what? Larawan mo. Say! Ikaw at ikaw. Wow! O mga boy, sabay-sabay! Ikaw ang dapat wala na ngang iba sa aking puso tunay siya. Mapagmahal gigaling Tagalogait, oy. Sana all. Usara gyud mapagmahal si ate ra gyud. Siya bot-bot mga laki. Los-los ninyo girls. Sige, kaya umano naman ta sa lalaki, di rin napunta sa mga babae. Katong mga babae, sigig sabot sa mga lalaki. Katong mga babae, nga bisan nagpinuang ka, bisan kabalo na siya unsa ka, pero nagpabiling yapon siya o wala ka biyahe. Munang shoutout sa tanan babae, nga hantod karon nag-antos lang gihapon. Bahala na mo, inyo na ng problema. Inanay ginanggugma. Basta na ka sa kalibutan, puno o kasakit, o puno-puno kalipay. Lipay-lipay, hilak. Ito ba para sa lahat ng mga babae? Lagi na lang umintindi sa mga lalaki. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam. Basta humiga ka lang. Okay. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Yes, man. Mga paliwanag mo'y di ko na kailangan. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita bakit o tsinta ka ba? Mahal kita, basta't mahal kita. Iniisip nila ay hindi
ka. Ikaw, di ba? Maliman na ika'y iniin ko. Ako ay isang bulag na umiibig sa'yo. Isa ka mo naman? Hey! At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sir. Say pino ka man. Sino ka man? Di balolitos. Sino ka man? O chorus. Mga kabalaan eh? Mahal. Pipino ka man. Hilig mo nagkagutan. Sige. Mahal. Kabalaan na. Chorus. At mahal kita. Ay, iniisip. Sila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Oy, maraming salamat. Mga singer. Mga singer ko di ang mga Tagalogahit. So, nako isa kanta dire para sa mga gipampili. Yan. Before magumili sa ka dire na isa ka babae. Before may saka ganyan, isa ka babae. Ano siya sa ako? Tagalogahit na siya. Pero di siya magpasabas yung ngalan na. Yung maulaw na siya sa sir, kamo may mo kanta di ako. Yes, ma'am. Oh, sir, pwede mo hangyo, sir. Kung sa may hangyo ni mo, wala ra ba ko'y kwarta, ma'am? Ay, dili kwarta, sir. Ano siya nga, pwede ko mo hangyo isa ka kanta, sir, nga request. Kung wala'y problema, tagalogahit ka, ma'am. Oh, ay wala'y problema. Kaya ano, ang among priority nga malipay mo tanan dire. No? Mura gina importante. And once again, ano siya nga, pwede mo request ko, sir. Kaya ano man, ma'am, naon sa ka, ang ako manggong uyab, sir. Giuyab sa akong best friend. So, mauto, niagi man tag-inana sa pagkabata na to. Atong amigo, giunay data, di ba? Pero abini mo, kung imong una unata sa kalibutan nga gatuyok, di ba? Mo nagingon, trust yourself. Di ba? Sa ligi mo kagalingon. Pero ano siya, sir, gihangyo na ako ni kaya ano, happy naman ko karon. Nga naman nalipay man ka, gibiyaan man ka. Di balik na mag-isya sa ko, marupok! Sige, para sa imo ni, basta tabangan ko niyo, ha? Okay, ate! Hope nga napakadiya, and ito po, request mo. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na kung sakali iwanan, yan, wag kang wag may nagmamahal sa inyo nan para sa inyo lahat. Mayroon akong nais malaman, maaari bang magtanong, alam paminaw mo ba matagal na may pagulot-kulot matagal ding naghihintay, ngunit maroon ka na ibang minamahal, kung kaya ako'y di mo pinapansin, kung ganun pa man nais kong malaman mo, ang puso kong ito'y para lang. Everybody sing! Ito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakali iwanan kita,
kayo. Maraming salamat po sa inyong lahat, ha. Sabay-sabay po tayong lahat. Sa lahat ng iniwanan, pero gibalikan. Sana all marupok. Saban! Nandito balag ko cinta, okay ra? O cinta limit. Ay! Akong sakaling iwanan, wag kang mag-alala. May nagmamahal sa'yo, nandito ako. Manang ay mo kabalaka kung may nagmahal sa inyo, kinaarami nagmahal sa inyo, ha? Yan, marami. Ito pa, manaman ta sa gugma-gugma, diri na punta sa gipambiyaan. Bahino nato ni, katong mga 7 years nag-uban, gibaylo sa isa ka bulan. Kinsa nakatiste nga na? No? Manang dili basihan gid ang tuig. Kay bisag pila mo ka tuig dia, kung dili gyud para kamo, di ba? Mo nang pinagtagpo pero di tinadhana. O para sa lahat ng mga iniwan, lahat ng pagmamahal at oras ng aking binigay, parang di mo pansin ang sama ko sa iyong paningin. Oh, diba? What? Alam mo yoro, namalikas mo yoro? At ako'y iniwan mo. Oh, diba? Paminaw, girls. Pinagpalit mo sa iba. Tayo'y lumilipad. At ako'y iniwan mo. Di mo agad sinabi na may duda na sa iyong isip. Pinalalim mo pa ang sugat dito sa aking dibdib. Oh, diba? What? Sungkoy, kanta lang kayo pamulian, kapag iwi lagi ka. Mo, oh, diba? Woy! Pinagpalit mo sa... Ay, tayo lumilipad at ako'y iniwan sa ere. At ako'y iniwan mo sa ere. At ako'y iniwan mo. O sabay-sabay Lugait sa lahat ng mga iniwanan. O diba? Si ate nangunat po. At ako'y iniwan mo. O diba? Pinagmukha tayo, tayo'y lumilipad. At ako'y iniwan mo sa ere. At ako'y iniwan sa ere. At ako'y iniwan sa ere.
natin sa babae. Thank you so much. Ito pong next song ko is para po sa inyo, taga diri Lugait. Kaya nakita gyud ako karon ng Lugait, mga buutan gyud kay day. Mga buutan o malipayon, no? Malubilo. Ano ka pala malubilo kanang makijamming kayo. Og mga gwapa og mga gwapo. Pakpakan na to mga kagalingan! Yes man! Ito pa another reggae cover session para sa inyong tanan. Hindi ko na sana pinagmasdan o ang inyong kagandaan. Yan. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo'y kayo pa. Dahil sa akala ko hindi ako ay ikaw pala ang aakit sa suso. Kaya ngayon laging gulong-gulo ang puso ko at isipan. Araw-gabi ay pangarap ka. At sa tuwina'y nababalisa. Dahil ba ang puso ko labis na umiibig sa'yo. Salamat ko hanggang kailan magtitiis ilim ang pag-ibig. Hali. Kasi nanay. Sais at damdamin, para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa iyong balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Maraming salamat. Good. Hindi ko na sana pinagmasdan o ang iyong kagandaan. At hindi na rin okay na mo niya. Nababalisa dahil ba ang puso ko lahis na umiibig sa'yo. Ikaw palawan ang aakit sa okay na mo niya. O sabay. Ay, galing. Usi sa tomboy, oy. Rabang. Ikaw ha. Rap. Yan. Yan. Nais kong malaman niyo na nais kong malaman niyo na iniibig kita. Maraming salamat po. Thank you. Abis na itong, nako isa ka t-shirt niya. Tanaw na ito kasi makaswerte makadawat aning t-shirt na ito, ben. Abe. Taka na ito na kayo. Unya, naman tayo mga idolo niya mulingaw sa inyo na si Phylum Ban. Ato ng amigo si Ayan nila bukalista na from Cebu. And once again, na po rin tayo atong idol nga si Rocksteady from Showtime, di ba? Ayan, relax lang mo niya ha. So kani karon, nako isa ka t-shirt dala diri. Isa ra gyud ang among nabilin. Pero amo lang yun ihatag diri para na aming mabilin diri sa Lugait. Pero ang swerte nga makadawat ra po dani. Kaya siya is sponsored by Star Audio and Tribu Studio. Yan. Yan, ito po. Once again, sa swerte lang ang makakuha na niya. Isa ka babae. Gusto ko babae nga malipay karon. Karong gabi, gusto ko babae nga malipay. Ala ka balaka, kadagan pa mo. Taas-taas man yung kalipay, kadagan pa tabanda ha. With Phylum Band and Rocksteady. Yan. Gusto ko malipay karon. Pero gusto ko kato si nanay. Katong bitter kayo. Nawala si nanay, katong bitter kayo. Gatagay. Palahubog yun si nanay. 80 naman unta halaga po inom. Nay! Papago na, nay! Okay, babae.
Okay lang ba? Okay lang ba? Sige. Mangita ko. Anan deserve. Ikaw. Ano ngalan ni mo? Ini. Lini. Ay, sawa pagali, no? Paspas magani si Lini. Uy. Pila edad ni Lini? 29. Ay, hindi na. Ay, pagtindog sa. Ay, Lini. Abi to, Lini. Okay, kaya ganun lang si Lini. Kay 29 si Lini daw. Okay. Pero Lini, nada ba kayo uyab? Naa. Mahawa di Lini. Ano, kanigid unta sa walay mga uyab. Pero kay si Lini man na ato nakuhanan karon 29 edad Lini. Pero inana gyud ka kataas na gyud. Sige Lini. Wala dili biyo uy. Nangutan na lang ko uy. Dili Lini. Sige, gusto ko nga ikaw tagana ni pero kantahan sa taka okay lang ba? Okay. Okay, before niyo mo na makuha, kantahan sa taka ha. Okay. Para sa lahat ng mga babaeng totoong nagmahal. Pila na mo ka-years sa imong uyab? 3 years. 3 years na mo sa imong uyab? Okay. Unsay pangalan sa imong uyab? Alex. Ha? Alex. Alex. Ano si Alex dire wala? Wala. Tanawa ka ba si Alex nga laag ka? Muna diya. Lus-lus kini you girls. Lex, natulog na ko, Lex. Pero na, dire. Video ini para makita ni Alex. Okay, Alex. Para lang sa imong uyab. Alex, ay pagsilo sa kay. Gusto lang ko malipay si Ate Lini. Lini, okay. Ipagpatawad mo aking kapangasan. Binibini ko sana'y maintindihan. Alam kong ngayon lang tayo nakaiilagi ka Lini. Ngunit para sa'yo ayaw nang lumayo. Ikaw sabak kay ka diha, sabak kay ka. Ipagpatawad mo, minahal kita. Ay, ikaw man. Na. Ay, at di na kapangiwi lagi ko. Nakupaglaan. Alam ko ngayon lang tayo nagkatagpo. What? Ngunit para sa'yo ayaw nang lumayo. Come on, Lugait! Ipapatawad mo, minahal kita agad. Sabay-sabay sa lahat ng babae! 1, 2, say! Minahal kita agad. Minahal kita agad. Patawad mo. Lini, maraming salamat po. Ito po para sa iyo. Thank you so much. Thank you po. Gani, tanaw kay si Sir Alshop. Ako, untaan na ba eh? Sir, wala ko'y mahatag nga sininase, pero kantahan kaya punta ka. Okay? Pare, mahal mo raw ako. Di ba ang sabi mo raw na minsan ay malasing tayo? Hindi kita Uy! Dahil ay wala ako. What? Pare, pag-usapan natin to. Wala naman magbabago sa pagtingin ko sa iyo. Pero kaibigan lang ang pwede kong sa iyo. Pero higit pa ron, pasensya na, di ko makakaya. What? Pare, i-chops na lang.
Maraming salamat po. Hope nga nalipay mo ha. Dagan salamat kayo. Pero sige lang, sige soon. Dagan pa ta t-shirt nga sponsor sa ato. Dagan pa ta ubay-ubay mapalipay. Thank you so much sa iyo tanan ha. Once again. Yeah, man. Ooh, yeah. Hindi naman ako nagmamadali. Natatakot lang ako na baka ay mahuli. Ayokong magsisi na hindi ko nasabi habang ang puso mo ay wala bang may-ari. Oo, nais kong umabuksan pinto ng iyong puso para sa'yo ay gagawin ang lahat magamit lamang ang pag-ibig. Sabay-sabay! At kung ika'y nais kong mayakap ka at bawat araw at gabi, aaminin ko na rin na ako'y may pagtingin. Huwag ka sanang mainis kung masyadong mabilis. Wala naman akong masamang intention sa'yo. Ang nais ko lang naman ay kunting attention mo. At ang tanging hangad ko lang ay iyong kaligayahan na hindi magbabago magpakailanman. Oo, nais ko umabuksan pinto ng iyong puso at para sa'yo ay gagawin ang lahat makamit lamang ang sabay-sabay. At kung ika'y nais kong mayakap ka bawat araw at gabi, aaminin ko na rin na ako'y may pagtingin. Huwag ka sanang mainis kung masyadong mabilis. Yeah! Oh, come on! Well now, but this is what is on my mind. I'm never gonna make you cry. Promise me I you know I love you day and night. And I just wanna make you mine. This is all right, sabay-sabay. Sing! In 1, 2, 3! At kung ika'y akin, dito ka sa aking tabi. Nais kong mayakap ka bawat araw at gabi, aaminin ko na rin na ako'y may pagtingin. Huwag ka sanang mainis kung masyadong mabilis. At kung ika'y akin, dito ka sa aking tabi. Nais kong mayakap ka bawat araw at gabi, aaminin ko na rin na ako'y may pagtingin. Huwag ka sanang mainis kung masyadong mabilis. Yes, man! Maraming salamat po sa last sponsor sa po kami. And once again, hintay-hintay lang ka Pahilong Band and Rock Steady. Once again, kinsa to wala pa yung mga asawa dire. Kinsa pa wala pa yung mga asawa dire. Kana, di mo gusto ginahinay, gusto mo singkahan mo ha. Okay, once again guys, ito po, katong wala pa yung mga asawa, halali, tabangi ko ninyo, mamili tagon sa atong asawahon. Yan! Larga! In 1, 2, in 1, 2, 2! Bo, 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 bo! Come on, guys! Day halik diri, huy, sabat na diri. Day halik diri, sabat na diri. Ay! Ako naman ay mag-aasawa. Ang pipiliin ko sino? Ang pipiliin ko sino? Anak ng bumbero, abong siya. Bomba ako sa naol. Bombahan kami, sige. Bombahan kami. Hey!
isang. Wala siya Sabi kabalo. mo kanta, wala kabalo. Wala ko kabalo, electrical. Electrical? Alo. Ay, mahilig magpalikot-likot din, Oh, ba? raka, mo kulinti. Pakurinti. Pakurinti. Kirik-kirik niya. Kirig siya. Araka. Unyang tungang gabi, ano lang, solira firme. Ako naman, ay maga. Kaya ba? Ang pipiliin ko, ano? Ang pipiliin, sino? Ano? Isang Bombero. bumbiro. Alaka. Kumpiyansa. Mahilig siya, pusit-pusitan siya tubig. Yes. May asim pa. Sige, anak ng bombero. Nawa. Basi, dili, boom, tarat-tarata. Boom, tarat-tarata. Boom, basiya na. Sige, ali, okay rin na, ali. Kaya para maging siya, ay kaulaw, kaya karoon naman ng gabi, ali. Oh, anak ng bombero. Bombasi. Hey! Laban, ako naman ay mag-aasawa na. Ang pipiliin ko, ano? Ang pipiliin, sino? Anak ng isang. Gakiat na ng dagway ni mo ba? Nga dimlik ka mo kanta di ay. Kusuki ka dako kay kagbaba diri. Oh, kinsa man dia? Ako naman ay mag-aasawa na. Ang pipiliin ko, ano? Ang pipiliin ko, sino? Nang mamanaay, Hoy! mamanaay. Kumpiyansa ni. muupok siya, muupok sa ko. Sana. Inupo kay kaming duha, inigtong ang gabi. Opok-opok pero Mahilig man upok. Syokoy. O niya, syukoy. Kunya pag-upok ni mo, saman, dako gamay. Ako naman ay mag-aasawa. Pipiliin ko, ano? Ang pipiliin, sino? Anak ng isang. barbecue. Hoy! Mahilig barbecue. Mahilig. Sorry. O, sige. Anak ng barbecue. Mutog siya, mutog ako. Hoy! Magtinuhuga kami. Tinuhuga kami. Magtuk-tuk-tuk-tuk. Noon sa nasya. Hoy! Ya! Noon sa... Tu! Buna lang kung nag-bike yung ulo. Isa pa! Ako naman ay mag-asawa. Ang pipiliin. Isa pa! Mag-asawa. Ang pipiliin ko. Sino? Anak ng isang... Niabot na yung kudristo mo yun. Layo na kayo kugyabtan, giatot. Wala yung makanta dire. Layo na kayo kugyabtan. Kinsa kayo mo, agto na ko, mabalik na ko. Gihangak na ba ko, layo kayo. Layo mo na kayo diri, oh. Ay, dili. Inuo ko. Okay ra mo? Nakasabot ra mo sa akong kanta? Napa ko'y binata po nga kanta. Gusto mo? Five little monkey, hampi-dampi. Mama ko na doktor, and the doctor said, pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Kayo pong nakaupo, subukan nyo tumayo. I wanna be a to be a twinkle star. How si Tintin. Gamay ka, Tintin. Thank you. Salamat po sa lahat. Dol, salamat. Thank you. Salamat. Okay, salamat. Thank you. Okay, once again, mag-last three songs kami guys ha, para sa inyong tanan. Para makuha na to. Hello, Doy. Imong amiga, di balik. Imong amiga, di balik. Uy, di balik! Oh. Dugay, mawagay ka, nag-inom-inom, pamansyol ka.
silong o kung aduna mo'y kaluoy pagkaon lamang og at kung ako'y mahimotay ipabilit sa inyong haligi o kung aduna mo'y kaluoy ipakaon sa inyong baboy sabay-sabay o buwanay baboy sa inyong silong wanay mo get Isa pa nga! kung buwanay baboy sa inyong silong wanay mo get yes If I'm going to a piggy, you tie me under the backyard. If you have mercy on me, you fit that shit to me. And if I'm going to be a shit, and the post that where a shit stick, if you have mercy on me, you fit me to your piggy. So oh, buwanay baboy sa inyong silong wanay mo get oh, buwanay baboy sa inyong silong wanay mo get yes, thank you so much. Once again, before may mahuman sa among set, ako sa day ko ang gihatag ni Mayor nga papel. Ana siya, tanan tambay, swildado na daw. Mapatay sa Mayor ani. And once again, thank you so much po to Honorable Mayor Willie Toto Lim. Thank you so much to Vice Mayor Roger Luloy Lim, and sa atong mga SB Kagawad, Honorable Sharon Joy Agusto, Honorable Valinbert Abarca, Honorable Jeffrey Sarsaba, and Honorable Elizalde Ermac, and Honorable Edie Gabi, Honorable Glicerio Gabi, Honorable Ronald Giralao. Salamat kaya ikaw nakabasa na, mama. Ano, listen pa ko nimo. Asa? Thank you. Honorable Mabel Cabaluna. Tama ba? Okay. Honorable Tara Lim, ABC President. Okay. And once again, sa atong Honorable James Bugay, SK Fred President. Yan, thank you so much. And once again, sa atong Governor Juliet Uy. Yan. And once again, sa atong Deputy Speaker, Congressman Bambi Imano. Yes. Okay. Kung ako mahimong mayor, tanan tambay swildado, akong ipadridlak sa pil. Once again, maraming salamat po to Mayor. Thank you so much. Once again, last song na to sa among set di ay hayan. Daghang salamat. Hulat-hulati lang ang Phylum Band and Rocksteady. Pag-enjoy ka mong tanan. Ug una sa tanan, before that, pasalamatan sa nako ang labaw makagagawam sa tanan. Salamat sa talintog, kinabuhi, gagihatag ka na to kanunay. Yan, bless and love. Thank you so much! Wala ko nasuko, naningkar ako. Okay na? Amo kanta punta ko. Thank you. Joke. Ladies and gentlemen, once again, let's give them a round of applause, please. That was, once again, Tribo CDO! Literal nga, grabe mo jump sa atong crowd. Medyo natangan ko gamay pagkahuman nila. No? Medyo nabitin ko, sir. Pero saan taman, napabantay sumusunod pa nga mga banda. Actually, partner, nabitin ko kay nga naman, lami o pasabog kay from broken Yes. to hangtod kung ako mag-asawa. Actually, Grabe. naglibog akong kasing-kasing kung masakitan ba ko sa ilang kanta or makijam ko. Kay, Pero kabalo ka, reggae nila. kabalo ka partner, unsay pinakatinuod nga daog karon si Ate Lenny daog kay naka t-shirt. Wow, ano siya? Kinsa na ko, masa pwede ako. Nasuya Dayon. ako gamay, nasuya
Ang pangutana ni partner akong ibalik, og nananghid ba ni siya ni Alex? Lagot ka. Naka-stream Alright. para ba ka? So speaking of stream, no, once again, we would like to invite everyone, katong mga wala dire, atong mga families and friends nga wala dire sa ato ang crowd karon. We are inviting you all to watch our live stream via Lugait Information Office as well as our Misamis Oriental Provincial Information Office. So we already have a few nga mga watchers no nga nagpa-shout out. Ganahan kay ko malingaw biya kog basa sa mga live nga comments. Kabalo ka Tiyo. partner, ikaw dira sa live stream ug mo naog pud ko diri sa courtside. Yes. Kaya ano, kaganina murag ang tanan nang hinaminam kay gusto sila mo jam. And of course, given na Yes, grabe yes. na kay kadaghan ang atong crowd karong gabi una. Karon, mas murag intense pa yun ni kay ang atong next nga banda. Grabe pud kay kapasabog. So ga-prepare na no. While ga-prepare ang ato ang Phylum Band, we would like to mag-go over sa crowd si Theo, no? Mga pila ka minutes siguro. Okay, kajutra kayo na siya partner. But before anything else, shout out daw kuno kang Kuya Lodi og Auntie Linlin. Okay, dirita. Okay, naa daw diri all the way from BGC, Bonifacio. Nidagan siya. Pero itagay shoutout na lang ako kung BFF Maria Crizea, Eliza Romo. And of course, shout out sa atong mga live streamer from Lipa, Batangas. We also have from Dubai and Canada. Napod ko'y nabasahan diri partner, no? Watching from Masilacon Uno, GK. Anong wala na lang kanian himam? Kabalo ka partner, ingon ana gyud na partner ko naa tay mga kabilingga na bilin sa balay. Yes. Apan dili na nato himuong rason kay ang tanan pwede mag-enjoy mapa live stream man or diri sa atong Municipal Plaza. Yes, indeed. So nakita na to ganina no nga grabe gyud ang energy gyud sa crowd, no? And we would like to appreciate our LGU officials ang mga lumilihok ani tanan nga event. So speaking of LGU officials and officers, let us not all forget we would like to have our municipal vice mayor here on stage, Honorable Roger G. Lim, for his message of support. Mayong gabi Lugait! Tos, dili na ko magdugay kay sayod ko. Dili man ang importante nga akong tingog, kundi ang inyo mang gipaabot ang ato mga bisita. So nini higayon na sa atong pagsaulog sa ika-65 nga pagkahimugso sa Lugait. Ako na ipaabot kaninyo nga unta sa kanunay ang mga Lugait nun. Ligon paghapon ang panaghiusa para sa atong dugang kalambuan sa atong lungsod. Ingon man usab sa atong mga bisita, dako kayo mong pagpasalamat sa inyong pagtambong karang gabi una, nga diin, kamo nakiguban ka namo mga Lugait nun, aron sa pagsaulog sa 65 nga katuigan sa atong lungsod. Happy anniversary lungsod sa Lugait! Happy 65 years sa paghimugso sa Lugait. Daghang salamat og manggabi kanatong tanan. Thank you so much, Honorable Roger Loloy Lim. That was our Municipal Vice Mayor sa Daghang kay salamat sa support, Vice, and of course sa encouragement ug sa support once again sa para mahitabo ni siya nga event. And of course, partner, at this point of time, we are going to hear an executive message nga magumikahan sa atong amahan sa lungsod. Let's give a round of applause to Mayor Willie G. Lim. Okay, once again, balik sa partner. Eh, atong balikon partner. Once again, let us give a big round of applause to our very own Honorable Willie Toto G. Lim. A round of applause, please.
daghang salamat sa atong umsi. May gabi ka na itong tanan. Nining gabi na, mauman ang ikasay sintay, 5 nga tuig sa atong lungsod sa Lugait. Munang gusto na ko nga maglipay tantanan kay ang edad sa Lugait, magulang lang ko gamay. Pila ko edad? Ay na lang, secret na. Kay basik ka tong kanta ganina sa tribo. Sa to? Ano yung 68 na to? 80 man to, no? O, kinalan nga moabot kita 80. Labi na nga gipakanta raman nga itong mga kuan. So anyway, dili lang kay ko maglangan kay gusto na ko dalion. Kay aron di punta maglangan sa itong kalingawan karon kay dili. Ingon pa si Vice kanina, dili kami mo importante kundi ang importante nga makapasundayag ang atong mga bisita o kamo tanan mapura og tan-aw. Kay mahal-mahal ra man itong mga bisita karon. Kay para gyud ni sa inyo ha, nga malingaw sad mo, ba? So moingon na lang ko, daghang salamat o happy 65 years sa atong lungsod sa Lugait. Again, maraming salamat, Mayor. Once again, ladies and gentlemen, let's give him a resounding applause to our honorable Mayor, Mayor Willie Tuto Lim! Nagkadungan na gyud me. Kaganina partner kay Marag mo pa pag-practice. Dili ra kay halata partner. Kalo ka partner, while ang ato ang next performer kay nag-andam diri, mubalik tagpangutana sa atong God. Yes. But before anything else, I'd like also to grab this opportunity to say thank you to our Deputy Speaker, Congressman Bambi Imano, and of course, ang atong inahan sa probinsya sa Misamis Oriental, the Governor Juliet Oy. Oy. Of course, mga tao pa ni sila nga nagpaluyo sa success ani nga event. So dili lang ni lokal nga efforts no apil atong provincial government ga suporta pod sa ato ang mga kalihukan. So dili lang actually sa atong mga pahalipay even to the smallest activities and projects sa ato ang lokal nga gamhanan ga suporta dyan na og nagpalikod ang atong provincial office. So naatay live nga ako daghan gid kay siya pa shoutout. Shout out Sofia Buton from Cagayan de Oro City. Nang spam na siya. Okay na ba, Miss Kuring Kagid? Na shout out na. How is it over there, Theo? Okay, diri partner na ako. Gabi kagwapa si ate. Wow, asa O, diba man iyong atong face, ipakita babe? sa spotlight lang tawa ninyo. Asa Grabe daw, be? kagwapa. Dara. Basig na'y mahalin karong gabi una, no? Basig na'y mahalin. O, check Alright, so single ba ate- ni si Madam? Kumusta ang imuang experience sa ato ang Celebrity Night? Okay. Okay kayo, happy, enjoy. Yay! Alright, kay nga wala mi laing tumong og tinguha kundili ang kalipay sa katawhan sa Lugait. Yes! Agree ba mo? Agree? Agree! So crowd check big sa tong mga taga-iligan usab diri nadungagan ba mga taga-iligan? Oh, di ba? Na ako'y nakitan nga mga dugang nga kamot aside sa atong mga moms and sirs diri. Kanipod partner mo rin nagkadagana po ni asa naman ang mga taga-naawan. Dara. Oh, Mantikaw! Asa mga taga-Mantikaw? Hello, kaway-kaway. Yes, hello. And of course, partner, ang mga taga-Lugait. Lugait nun! Hello, good evening. Once again, hinaot no, mataas-taas pagyapan mo energy. Kay murag kung gipanggutom mo karon, lisod na mo gawas sa inyong pwesto kay mapulihan na gyud mo. Murag na wrong decision tong wala na ni hapon. Galit partner kay kaganina sa akong nabantayan, ang atong crowd kay 80 to 90 pa to karon. Murag isa na ni kalibo. Wow! Grabe Di abot pa ng isang kadaghan. kalibo partner, be mo. Kay nga partner, 1, kulang 2, na lang yun 3. maghuot-huot o magbaylo ang ilahang nawong. Yes. So speaking of that, in relation to that, no, we are once again reminding everyone to keep ourselves safe. Atong mga belongings, keep it close to us. So bantayan nato itong mga cellphone, atong mga wallets. Among ipang hinaot nga hinaot pa unta, walay mawadan og mga kagamitan karong gabi una. Walay mga sakitan. No, bisag unsa man ta kadot-dot. So inana siya. And then once again reminding our vloggers kung naman gani mga vloggers dili nga gadala sa ilang mga drones or mga flying devices, whatever you call those aside sa drones. So
So we would like to remind you to register those devices sa atong MDRRM office. And of course, dungag pahibalo partner, no? Alang-alang po sa atong mga ginikanan nga nagdala sa ilahang mga bata, nga mga gagmay pa, nga nanginahanglan o guidance sa ginikanan, ayaw intawon ninyo pasagdi. Yes, niingon si Sir John Joel Hataas, maka-jump man sa taani o gapil maskin naa sa work. Literal kay ngano ang Yes. atong mga banda, grabe mo dala og crowd. Indeed, indeed. So aside from that, now we would like to also acknowledge the presence not only of our municipal mayor and vice mayor. So ato ang mga SB members na apod sa atong kiliran karon nagsuporta, no. We have Kagawad Mabel Cabaluna, Kagawad Sharon Joy Augusto, Kagawad Jeffrey Sir Saba, our SK Federated President. We have James Dave Bugay, as well as kinsa pa man? Oh, na si Sir Eddie Gabi. Mayong gabi diha Kagawad. Kinsa pa kung wala nakita? Si Kagawad Putor, nakakita ko siya kaganina. Of course, Kagawad Ermac, mayong gabi diha. We also have the presence of a few of our department heads. So we have from our assessor's office, Ma'am Meredith Sies. Good evening, good evening. Our HRMO, kinakusgan, Sir Michael Selador. And of course, atong pinakagwapa Ay, po gabi. na kuhan, ABC President Kapitana Tara Camille. Yes. Ruffin yan. Okay, kani partner na ay additional nga pasabog Yes. ang ato ang taga-SB. Ay ilabi na sa ato ang LGU. So, nanay mo kanta? Na siya'y giingon kaganina ni Duol si Kagawad Jeffrey sa akwa. Ala. Ana siya, gusto pa ba daw ninyo madungog pagbalik ang Tribo CDO? Hala. Gusto pa ba ninyo madungog? Murag hinay kayo ang elang energy partner. Lagi? Kulang pa, kulang ka ng jacket dyan. Oh, I love it. Kana, again, matud pa sa ato ang LGU kay ang ato ang Tribo CDO ipaperform nato pagbalik right after the Rocksteady. Oh my God! Oh, What good news, partner! Again, ingon ana mo kapalangga sa lokal nga kagamahanan sa munisipalidad sa Lugait. Oh, mga nag-duty nila ugma. Andam pa mga... Kani kinsa ni mga duty ugma. Mga balbal ni, mga balbal. Na ay mga duty, and of course, shout out sa atong wonderful crowd all the way from Iligan City, ma'am, sir. Unsay pulo Maayong sa... gabi. Unsay pulo sa vacation leave, no? Oh, yes, daw. Actually, my greatest salutation to each and everyone, especially to those person nga lagyo ayud kaayog at gigikanan sa tong mga kasigbit barangay, from barangay Aya-Aya, Bitahon. Yes. Asa pa na dirang dapita, daghan kayong salamat sa pag-anhin ninyo katong gabi una. Yes, and of course, let us recognize na. Oh, hapit na ang phylum. Ready na sila gamay. Let's say hello to our live streamers, partner. Hi, Sir Ray A. Calyadilla. Hala, yung live loading na. You have two options actually. We have the Misamis Oriental Provincial Information Office as well as our Lugait Information Office. So kung loading na ang Miss Or, pwede ta mabalin sa atong municipal nga information office para mabahin ang what do you call that? The traffic sa ato ang mga live streams. So dili kay loading para sa ato ang mga live streamers. Yes, partner, sakto jud kano kay aron po dili jud mapilit ang ilahang paglataw para tuloy-tuloy ang pag-enjoy nato karong gabi una. And of course, at this point of time, we would like also to acknowledge our sponsors kay Yes, of ano. course. Without our sponsors, partner, dili mahitabo nga ingon ani ka-successful atong event karong gabi una. So first off, partner, let us start with Helix. And of course, HRDC, We also have Wholesome Philippines Incorporated, AIMCO, MSU IIT Cooperative, Blue Sands Resort, Marcris Travel and Tours, Dunkin' Donuts, Battle Hub Studio. and of course, the Nature Springs. Yes, thank you so much sa atong mga sponsors who have been making this event possible. Ready na? Ready na ba? Oh my God. Ladies and gentlemen, ready na ba mo?
Ang phylum ready na. Actually, murag ikatulo na ni siya gi-attempt. This is the third time that the LGU has attempted to book this band. And finally, this time, for the third time, nadayon na dyan sila. So, Lugait nun! Ready na ba mo? I love the energy. Ladies and gentlemen, help us welcome the Phylum! Imong ipasagdaan mga pag-antos ko ug pagigugma ko. Hey! May gabi, Lugait! Happy anniversary sa lungsod sa Lugait! So, magkiyata! Brad! Hey! 1, 2, 3, hey! Tumanin ako! Unsay problema nganong magparamdam gihapon ka. Ayaw ko inang gabasol ka karong wala natangguha. Nakahinumdum ka na imo kong giit sa pwera. Ho! Sa ato ba nga sa amiga mo? Kung sama! Hubad tayo mata. Oh! If you only knew ang kaagi ko katong pagbuwag ni mo dako. Pila ka buwan ang iantos ko malimtan lang at nagway mo. Nakahinumdum ka ato sa dagat sa Minglanilya. Nagalambing-lambing ka sa imong krat. Dakong bayo ng mata. Kay kura nagitapos ang sabuna. Usa ka na lang kasusuban siya mong istorya. Ano man? Uska! Unsa mang yun ng inyuha isingga. Hey! Palago sa kundra. Hey! Kahibaw ba ka nga love kaayo ko sa uyab na po karon
iya kong palitan kada hapon o galami. Kaya nga turun kahinumdum ka nga imo kong giit sa pera. Sa akong pangan sa amiga mo. Husga! Hubad tayo mata. Ano naman? Pasensya ay lanta kay digyot ko musugot sa hagyo mo. Bagiin natin ka ngalap ka ayo ko. So yeah! Pwes paulit na kay mistakes nga naan siya sa eskina. Di ko gusto mapugno mo kay di may gwapo. Sama sa atong mayor! Woo! Pihinga bumulo. Oh! Eh! Ama naman! Dugay kura nagitapos ang samuna. Usa ka na lang kasusuman sa among istorya. Ano man? Ay! Oh! Usa man yun ng inyuha palago sa kuta. Again, mayong gabi kaninyong tanan. Kami din ang bandang Phylum. Hopefully, malingaw mo sa mga pangantahon karong gabi na. Dugay kura nga gitapos ang sauna. Hey! Usa ka na lang kasumsuman sa among istorya. Oh! Sakit lang kasalugan. Usa magyod ng inyuha. Oh! Hey! Ako na lang cellphone mo. Palago sa kunta. Yeah. Oh. Sige pa dayon pa. Lugait! Ha! Ako bago na kuwi mo ang mata. Alright! Kani nga sunod nga awit para sa ng mga estudyante dire. Labi na sa mga sa high school o sa mga first year, second year college. Nga stress kayo sila nga pagtuon sila pamilya mauna nga auban magpalahubog. Ha! Sa mga magsigil nagkahagbong sa ilahang subjects kay magsigil tagay. Ha! Bila! Sige pa! Kumana ka ba anong kataas? Sabayin ako ninyo ha. Paminaw, paminaw! Sa'yo sa buntag, pukaw na si Dudong. Aron sa banyo na siya paliguon. Andaman na tanan, hasta ang iyang balon. Aron diretso na sa schooling, kahumanong taon. Yan si Dudong, anong naglangay-langay. Nagkidag-kidag na maray kinanay. Kay gusto siya iyang bound, kung anong gamay. Para
kayo, dagan kayo mga ganahan manayo aning kanta ha. Kay usa ni sa artist sa bisra nga among idolo which is ang Missing Philemon. Kabalo mo aning kanta ha. Basta na mga ganahan manayo diha. Sige, magkiyata. Hey! Baile, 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 sa lugar. Baile, baile. Okay, come on, no. Aduna ko'y anak. Nausap na ang may sagol ng in English like whatever and well. So kaga nakailan ka. Kasi ka na mo katanin ka. Gihina ko sa imong friends. Ale! Kaya ba'y kuno batoy ang bisayang pinulungan. Malibag imong balhibo kumakadungog kag pulok. Bahala na magkahilak ang lolo ko mababalak. Asal ha Karay! To learn an English without you. Pero okay na na, Abel! Ha! Ha! Baile, baile! Baile, baile! Ha! Woo! Kasi ka na makikyan diyan, hindi na po na. Nakuyog na sa sinihan. Okay, katawan mo ang trailer ni Piolo. May laing maingon, kundi whatever and well. Dayon gawan sa pultahan. Ha! Iignan ko sa imong friends. Ngayon ba'y kuno baduy mga pelikulang Pinoy. Bahala nagloon, basta gikan sa Viva Max. How we think you feel so good. So bahala nagmakahilak ang lolo ko. Asal ka. I'm not too old to learn an English without you. Baile, baile, sa lugar, manayota, manayota. Hey! Ayun ba, nandali? Oniya kalit kang nawala. Huwag ka nagpahibalo. Ni ining bisdak nga na in love ka nimo. I thought kitang duha together forever. Ako imo di ay gipaangkan. Hihinan ko sa imong friends. Gabi kuyog ka kuno sa imong kachaming nga kano. Nalimbaw akong balhibo sa nasairan ko na ang kano. Tempura! Ako'y kaloy. So I say I love you, though it hurts me so. Bahala na makahilak ang lolo kong mababalak. Aso ha, will my lolo ang stupid apo na minaw. Naunta ako sa tambak mo. Cause I'm too old to learn an English without you. Idol! Yan sa naboblema kung saan pagkat-kat. Sure ka, kadaw ka na ko. Okay, before anything else, guys, naandun lang kay ganahan nga pasalamatan.
Number one, pasalamat kay kaninyong tanan sa inyong pag-ariog, syempre, pag-apil sa pagsaulog sa anibersaryo sa inyong lungsod. Sakto? Yes. Then, syempre, ato pakpakan guys. Mayor Toto Lim. Mayor, dagang salamat, Mayor. And then sa ato ang Vice Mayor si Roger. Roger Lim, alias Loloy. Alright. Then sa mga SB members, Valen Abarca. Alright. Then Sharon Agosto, Mabel Cabaluna. And then, sunod na pod. After na po mga break, ako rin tiwas nagbasa. Basa, oy. Okay. Awan ko na siya hangin ko. Naglisod siya, dakop siyang hangin. Agosto. Mabel Cabaluna, SB Pastora Generalaw. SB Honorable Jeffrey Sarsaba, Honorable Igling Gabe, sakto ba? Honorable Eddie Gabe, Honorable Saldi Ermac, og sa atong kapitan Tara Lim Oh, di mo makpakan na nila. Salamat kayo. Tapakpakan guys. Pasalamat na nila. Og sa gaandam na mugtuba si Ma'am Mercy Dableo. Thank you kayo. Gandam tuba. Sunod na mga kanta para ni sa mga tao nga bisag giingnan na silang mga amigog-amiga nga giilad lagi ka ng bayhana. Giilad lagi ka ng lakiha. Unya, di gyapon mo tuo. Bisag ang iyang uyab gakakos-gakos dito unahan sa plaza. Padayon gyapong nahigugma. Unya, og diri replyan murag mabuang. Unyag buwagan, magikog-hikog na noon. Pero ate ka lang hikog. Ate ka. Matugyan na. So para ni sa mga tao nga nituog yapon nga dunay forever, nga ang forever mo'y nag-umol sa ilang kinabuhi ug ilang gugma para ninyo ni. Kisa mo itong mga gipambiyaan da. Tara mga gipambiyaan. Kato mga gipasaligan nga. Inday, iyo kabala ka mo. Balik ako. Nara kay atuon. Importante kayo. Ikaw itang gahandom. Itang nga balikod ka. Pero wala. Wala. Diyan naabot. Lingi ako. Pasigahan niyo masuga sa cellphone, be. Ato bang ako? Ana, nindot kayo. Untang dawaton kinengog mako nga nagpaluyo. Dili sayon ang hikalimtan ka. Hangtod karon ako nagpaabot pa nga maibalik pa ang kagahapon ta bisan pa ug ako ikalimtan mo na. Dungan ta. Bisan pa ug may lain ka na karon ikaw lang gihapon ang higugma bisan pa ug sakit lang ang maangkon basta malipay ka ang tanan akong doaton. Sakit di! Sakit di! Nakita ko karon ang kahintang mo. Lahi radyo sa ako pa ang kauban mo. Sa iyang
At makapakan si Ivan, guys. Muna mong lead. Pero ito pakpakan itong mga kagalingon, kinakasurvive ito sa kasakit sa una. Char. Bisan pa Bisan pa Bisan pa Ugumaya langit ka na Karoon ikaw lang Ihabol ang higugmaon Bisan pa Ukasakit lang ang maakon Basta't malipay ka ang tanan Basta't malipay ka ang tanan Basta't malipay ka ang tanan akong dawaton Thank you so much, guys! Inom pa lang, kita minasakitan pag mayo. Nakakita over na tana. Pero kaning sunod nga awit, guys. Gikan gihapon ni sa among gidolo nga banda. Among nahimong inspirasyon ning bandaha. Labi na aning kantaha. Pas ng mga tanang mga tao diha nga di na mutuo nga doon na pay forever. Kisa may di na mutuo nga doon na pay forever. Ha? Aloy mo. Bitaw. Kabala mo, ani. Kay mo aning katahang akong gitagakan nga to sa may lapasan. Natay, Viva Max na rin ang gwapo kayo ay. Kung ikaw masayo paminawon mo at kung pananlit ayamira mo mga panumpawag sa liko at kumudalit galit ka nga mubiya di ko kapungan di mga luha kay ikaw akong himaya handumot ko mata karon ug uniya ikaw langit ug yuta akong pinangga Uniyang may habol ang kangin nga giduyugan sa ulan sa kalit lang na hadap ang belisyo sa adlaw o kahayak sa imong panaguan kada ulipon sa Hinday pa minawa
Crush! Sa mga tao nga sige rag-like sa Facebook sa ilang crush, unya og magkita sa personal, di gyud kay ba mulingi og musay og hi para ninyo ni. Sige lagtapan, walay istoryahay, walay laing mabuhat. Sige lagpasiplatay, magsige og smile, bisag walay angay. O problema karon unsaon ang pag-say ug hi, hi, bisag hi, kalay, kalay, hi, hi, bisag hi, minatay. Oh! Dagko kayong singot, murag yung ipanuhot. Wala mahimutang kay conscious sa sinulubahan. Wala ko'y kamit ang inom na tanduay. Hangtod na lang karon, wala gihapon kasi ugahay. Haray, kalay, pagkalay, kanay. Ay, pinatay, pinatay. Ug dili sa'yo ang maamak sa atubangan sa imong ikaiblan. Basta't pagbantay nga di ka makitaan sa mga barkada mo. Kay ikaw hapit ng ulan, wala na'y buwan. Hapit ng ulan. Oh! Kumanta! Dagko kayog singot, murag yung ipano. Wala kay conscious. Yeah! Wala ko'y gamit ang iinom nga tanduay. Hangtod na lang karon, wala ihapon kasi ugahan. Ay, kalay, pagkalay, kalay. Ay, Bisaghay, kalay, kalay, bisaghay, bisaghay. Oh! Yeah! Ha! Ha!
mga sponsor na mo. Ganina sa tuba. Inaad ko nga kabalo mo, ani kung mangutanan mi. Kung nasa na talabot. Brrra! Ang uno, misaka sa luz. Hey! Uno, misaka sa luz. Ang dos, mi uno, imedya galun. Pagkala ay mag-countdown na sa inyong anibersaryo. Ang dos, misaka sa tres. Ang dos, misaka sa tres. Ang tres, mi dos, mi uno, imedya galun. Pagkala ay ang tres, misaka sa kwatro. Ang tres, misaka sa kwatro. Ang kwatro, mi tres, mi dos, mi uno, imedya galun. Ay mga ka-bright, ano yung mga Tagalogay ito eh? Pagkala ay pantay bitaw. Tres, misaka. Cinco na. Ang kwatro, misaka sa cinco. Okay, ako sa'yo. Ang cinco. Hala ka, very good! Galon. I love it! Ay, pagkala ay cinco, misaka sa gis. Ang gis, cinco, misaka sa gis. Ano na mo Davida? Ang gis, minuibi. Imedya galon. Hey! Hay! Bakala. Gis, misaka sa 20. Ang gis, misaka sa 20. Okay, mas. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 12, mi 11, mi 10, mi 8, mi 7, mi 6, mi 5, mi 4, mi 3, mi 2, mi 1 y mi llaga. Hey! Pagkala ay kapuyan nagpuno eh, pero kinahanglan man. Since anniversary sa Lugait, nga lungsod. Mura pag New Year's ba? Maglipay-lipay ta. Di ba? Pakpak mo, gamay nga pakpak. Ang 20, misaka. Pila man? Punigamay miga. Alagawan. Taligsik. Gis lang at ating puno ha. 40 lang ta. 40 times 2. Okay, times 2. Wala magbuot. Ang 20, misaka sa 40. Misaka sa 40. Ready na mo mag-countdown? 40! 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, ni 30, ni 9, ni 8, ni 7, ni 6, ni 5, ni 4, ni 3, ni 2, ni 1, ni 20, ni 9, ni 8, ni 7, ni 6, ni 15, ni 14, ni 13, ni 12, ni 11, ni 10, ni 9, ni 8, ni 7, ni 6, mi 5, mi 4, mi 3, mi 2, mi 1, y mi llaga luz. Pagkakuta
gunong ako mapunan. Okay ra mapunan? Ha? Ako magulan magana ako magpabasa mo sa kudre. Pila man? Kasi mga taga-taga ni Mayor Rogo sa case. Nga kiss. Sa kiss, nga kiss. Ujis. Ujis. Sa mga masyadoro sa complex. Sa mga hilig kong sabong-sabong diha. Logro ditso. Okay, ako na lang magbuot. Okay ra, Mayor, ako magbuot. Okay ra, ako magbuot. Okay. Ang 40 Misa ka sa usa ka libo. Si nanay, ang reaksyon nanay, ay, natay biyan eh, manguli tayo. Wala di pa ni mahuman. Ako ay patayo na yung kabila ka na eh. Mga bright man me, o, di ba? Ang 40 misa ka sa usa ka libo. Ay, pakpak di agamay lang. Ang usa ka libo divided by 10 equals 100. Divided by 2 equals 50. Divided by 2 equals 25. Minus 5 pila? Ang baide! Ang baide! 1, 2, 3, go! Ajis! Ajis! Excited mo gamay, no da? Inang kaya ra? Minwi, mi 8, mi 7, mi 6, mi 5, mi 4, mi 3, mi 2, mi 1, y mi yagalo. Ay, bakalaan. Ay, salamat sa tagay. Salamat! Lugait! The best kill to ba, Dre? Promise. Kinsay nangita og langga dire. Kinsay mga single. Aghimo na mo ning kanta before katong grade 6 pa mi. Karon kay bago pa mi graduate sa college. So, yeah. tagadungog mo ning kanta ha. So obviously, single na to. Hantod ka ron. Hantod ka ron. Ay nagkuan na doon na rin ka fling-fling. Pero not actually to the kanang seryosong relationship. Kato nangita og mga Paris diha para inyo ani. Actually, kay madungog na ninyo na sa mga station. Radio station sa una, like ABS-CBN sa Cagayan na. Kato mga nangita og palangga. Di ba? Mga tiyada nga palangga. Nagwalit kag palangga. Ari na mo sa gitarista. Nagwatit mong palangga. Tawag na ayaw dugaya. Hey! Mga naw nagkatawa na himuot na minaw sa mga dalaga. Nagisulayan pag-ila-ila sa mga bunga nga baba. Bahalag maligo sa singot. Bahalag manimahong piot-piot. Dili isa bayan tanang buhaton. Basit ikaw ako pangkabuhon. Watid mong palangga. Ari na mo sa among bahista. Watid mong pangga. Pwede po sa mong dramista. Bisag 80 na walay problema. Basta lang mga ulita o dalaga. Basi dunay malabayan o arinola. Kay nagpasinggol-singgol nangila siya. O bagyo malong uulan. Magubat masidyo pero bakman.
gitarista. Hey! Wag mong palangga, pwede mo siya palahubog nga bukalista. Mga nang nagkatawa na himuot na minaw sa mga dalaga. Nagisulayan pag-ila-ila sa mga ambungan nga papa. Pag yumanong uulan, magbubat man sinyo, herulat man. Ikaw ng pamiling singit tingtugan, ikaw ang labaw sa tanan. Wanted bangga, ikaw akong ihuna-huna. Wanted palangga, wanted palangga, ikaw akong ihuna-huna. Wanted bangga, wanted bangga na wanted. Wanted palangga, wanted mo palangga, akin naman sa gitarista. Wanted mo bangga, tawag na ayaw tugaya. Thank you so much! We are down to our last two songs. Kaning sunod na mong kanta para ni sa mga tao nga duna na mga uyab pero mangita gyapog lain. Uy, ngano man na! Duna na mga banag asawa pero mangita gyapog lain. Uy, ngano man na! Hinaot karon 2026. Pagpili na mo kung kinsa jud. Maramang si Auntie Claire. Of course. Bitaw. Basta ng mga... Ado na ni asawa, ado na ni uyab, pero mangita, gihapon ng lain. Bisan pagani, o ado na ni apo ang uban. Kuha, mangitag bata noon, mangita. Bitaw. Ayaw na ninyo buhata, kaya di na matong kinaiya. Bra! Diba dua raw maning atua. Ngano masakitan man ko kung magkuyog mong duha. Diba nagsabot na ta kung muabot na siya. Tapos sundayon ni Viva Max, artista rin. Kung ako karon nakapangutanda, ngano karon pa man ka nga may uyab na tanduha, may ko aliya kay gipaila naku siyang mama. Maong ikaw ako. Kalimay nga kanina
kung Hoy, iyan. Uli sa diri iyan. Ali iyan. Uli diri. Uli. Hoy, Tita Palupig, diri na pita. Maung ikaw akong o sa mga nailan. Maung ikaw akong panlakaw kaya doon na pay up to ang gipaabot nga banda from Manila. Amo gyapon giidolo ang Rocksteady. Sa lasong na mo. Sa kasa diri ba? Para di sa mga taong dili gyapon ka move on katong bagong gibuwagan. Salamat kayo, Mayor, o sa atong Vice Mayor. Basta ng mga SB members dito sa Lugait. Thank you, salamat. May God bless you all. Ha! Ha! Go! Bra! I love you. Ganong nabuhat man tuni mo sa imong parayeng ako gipag-ubo nga akin ako sa imong mga gamto. Chika! Sa tinulang lisod, kaayo we move on. Labi na kundi kakadawat sa nahitabo. Ako dughan kabungkagon, kuseston, ikaw matinod-ar. O di natin ka pa sa iluon. Sakit pero at least ako naladagan. Nga ikaw ang babae. Lisod ka ayaw i-move on. Labi na kundi kakadawan sa nahitabo. Akong dughan kabungkag
sagot ko sa thought ikaw matinutan kung tinani ka pa sa ilun. Oh! Sakit pero at least ako nalagdagan na ikaw ang babae. Sige lang kung masakitan. Why ka? Tanan, di mo pagmahal. Kay lisod na maguba na akong magtinutanan. Kung sa una ikaw akong kalipay, karon ikaw ang hinundan. Ngano mag-uul ko kanunay. Sakit pero at least ako nalamdagan na ikaw ang babae. Huwag gamit ang tanan imong pagmahoy. Kay lisod na maguba na ang kung sa una ikaw akong kalipay, karon ikaw ang hinundan. Ngano mag-uul ko kanunay. Oh, kanunay. Thank you, Lugait! God bless you all! Hopefully, ang tanan ng malitadaan, sobrang gasolina. Yeah! Alright, thank you so much, Phylum Band! Okay, this time mag-ready na, no? Actually, on time kay ta. Schedule sa Rocksteady 10:30. And nag-end si Phylum 10:30. Tinood, diba? partner. On time. Hindi tayo Pilipino. Ano yan, Char? Grabe I ka love on it. time. Kay time conscious ang matagusa. Kamusta? Kamusta? Okay pa ba mo? Grabe ang energy. Medyo nagtalithi gamay, no? Pero isa ni sa character trait sa Lugait nun. Maalampuon yun ang mga Lugait nun. Sabay-sabay tagampo nga di mo kusog ang ulan, ladies and gentlemen. Okay pa ba mo? Grabe ang energy. Time check 10:30 pero grabe ang energy. So Grabe, welcome. buhi, gyapon kaayo, partner. Buhay gyapon kayo. Laban kaayo. Laban. Walay bawi-bawi. Wala dyan Wala ibawi-bawi. siya laban. Of course, before din natanong ako sa repong idungag tayo balo sa tanan nga right after sa Rocksteady kay dili na maka-play og balik ang atong Tribo CDO. Ay, sa. Kaya nga naman
Oh, di ba? Deserve na deserve kayo katungtong sa stage because grabe po din mo ang qualities as a host. So more to come hopefully, Theo. And so as you, Jules. So I believe ang tanan mo hinam-hinam na murag makita na ako ang tanan gakaway-kaway. Of course, shout out to my friends all the way from Iligan, the Honorable SK Hello, Kagawad, hello. Oh. Jen Diego Cabasa. Hello, Kagawad! Of course, pinakagwapa po ang kambal ni Snake Princess na adira sa likod. Atos Lino. Ready na ba ang Rocksteady? Ongoing pa na. Okay, ongoing pa. So, tabi-tabi, gihapon na. Tabi-tabi lang sa ta. Sige, partner. Kabalo ka, partner. Kaganina lang ako diri gusto mo dool ka na. Okay, ate cute. Murag sweet lagi kayo sila. Grabe, partner. Murag ako ang malanay. Murag wala ni sila naapektahan sa mga kanta ni Tribu Sidio ni Phylum ganina. Sige, gani karon partner. Ako siyang pangutuhan noon. Sige Kung daw. kumusta ang iyang experience karong gabi una. Given nga na ang iyang palanglang sa iyang likod. Sana all, oy. Sana Grabe. all. Of course, Napagod i-shout sa out likod, na- ay. Napagod sa likod. Daghan siya kay Ang sama grabe. na, oy. Grabe, show up Ang sama kaayo na, ang oy. eyeshadow ni ate. Gabong. So ate, of course, state your name and kumusta ang imong experience karong gabi una. May gabi guys sa tanan no. So far, nag-enjoy gid ko. I'm so very proud. Very proud. Bitaw sir. Happy kayo ko nga. Nako dire nagsaksi sa mga nahitabo dire sa Lugait no. Thank you so much. Ma'am, Daghang taga-asa salamat. ka, ma'am. Taga-asa. Taga Dalipuga, Iligan City. Oh, kaway-kaway sa mga taga-Dalipuga. Thank you so much for coming to Lugait, Miss Amis Oriental and supporting our activity tonight. Actually, partner, wala gyud tay laing tumong og tinguha kundi Yes. ang mapalipay ang katawan sa Lugait ug Yes. atong kasigbit nga mga munisipyo ug barangay. Yes. So speaking of pahalipay, we would like to once again thank the persons who are behind this very joyous event. Now, of course, we would start off with Honorable Willie G. Lim and family, Honorable Roger G. Lim and family, our Sangguniang Bayan members, Kagawad Valenbert Abarca, Mabel Cabaluna, Sharon Joy Agosto, Elizalde Ermac, Jeffrey Sorzaba, Eddie Gabi, Glicerio Gabi, and Ronald Generalao. And of course, our SK Federated President, James Dave Bugay. And of course, atong mga department heads sa atong local government unit of Lugait, and not just the department heads, from the rank and files to our utility workers, dagko jud kay ni sila efforts nga gi-exert para mag-succeed not only tonight's activity but also during the entire duration of our celebration for the 65th Araw ng Lugait. And alright, partner, my greatest salutation to each and every one of you because without your help, this event wouldn't be made this successful. Yes. Because imagine, we were able to pull it up starting from February. diba? February 28. Yes. Down to March 16. Yes. And without the help of those people, dili mahimong ingon ani ka successful. Kita ko bubbles. Asa sa siya gikan? Bubble ra di ay isa ra di kabuok. So, muna siya no, grabe yung efforts ang mga taga-LGU. Hinaut po ang nga ma-appreciate ninyo og mapahalipay muna mo in one way or another. Sumurag, I believe, Ready na? kamay na lang jud kulang Kamay para na lang, ma-ready Jude. na sila. Kamay na lang, Jude. Excited na ba mo? Excited pa mo? Murag naluya na sila, partner. Murag naluya na gamay. Murag ipanggutom na ni pero dili gusto mo hawa silang pwesto kay mapulihan. Kabalo ka, partner, kabalo ka asa ko nga part na amaze. Bahalag nag-ulan na, partner. Oo. Naa-Japon sila Grabe diri. na kong ampo. Gasandan Grabe. ko na taga-ana-ana. Grabe pa namang lukso-lukso sa likod kay parang itawon. Lord, na ayaw maulahan. paulan ko so, Lord. And indeed, God is good and God is gracious because ni undang jud ang ulan. Gi-bless gyapon ta. So that was a blessing, no? That was a blessing in this, guys. So ready na ang Rocksteady? OMG, ready na? Are you ready? Are you ready though? Sabik, are you ready, people of Lugait? Kung inana na mo ka ready, then let us welcome none other than the Rocksteady!
Let's go, Lugait! Come on! Let's go! Hey! Check, check! Bukas sa pagising mo'y pabangon ng umaga. Dala ang pag-asa na matagal na nawala. Bukas sa pagising mo'y wala na ang problema. Lumibot na ng panahon at naroon na ng alon. Daan ang tawid, daan ang harapin ang mundo. Kaya't gising na, kaibigan. Sana iyong isipan at subukang pakinggan. Dinig ng karamihan, ang boses ng kabataan. Gising na, kaibigan ko. Gising na, yeah! Oy! Come on! Bukas sa pagising nyo'y sisigat din ang araw. Dala ang pag-ibig na matagal na hinintay. Kung sakali mang dumating na lumipas sa panahon, iyong pa rin mararamdaman, nandun pa rin ang apoy. Darang tawirin, darang harapin ang mundo. Hoy! Kaya't gising na, kaibigan. Buksan ang iyong isipan at subukan pakinggan. Dinig ng karamihan, ang boses ng kabataan. Gising na, kaibigan ko. Gising na, yeah! Whoa, whoa. Hindi na mangangamba. Hindi na malulumbay. Hindi na matatakot ang puso na muli magmahal at tumibig ng lubos. Lumibat patungo sa iyong tabi. Kaya't gising na, kaibigan. Sana iyong isipan at subukan pakinggan. Ang dinig ng karamihan, ang boses ng kabataan. Gising na, kaibigan ko. Gising na. Take it away, Body Children, come on! Come on!
boses ng kabataan. Gising na kaibigan ko, gising na, yeah. Kaya gising na kaibigan. Sana iyong isipanan, subukan pakinggan. Piling ng karamihan, ang boses ng puso ko. Gising na kaibigan ko, gising na, yeah. Maraming salamat. Magandang gabi po sa inyo lahat, Badlang People. Kami po ang Eraserheads. Joke lang. Meron ba kayo request? May gusto kong kantahin namin. Anong gusto nyong request? Ha? No? Ang layo nung pinunta namin dito. Tapos Jopay lang yung re-request nyo. Ang ganda, ang laki nung logo namin dun, sa drum set, Rocksteady, di ba? Di sana mayonnaise kinuhan nyo. Gusto nyo yan? Gusto nyo yan? Gusto nyo? Yung pinagtitripan nyo talaga kami, ganon. Ayoko. Mayor, si Mayor. Mayor, nakita nyo naman, Mayor, kahit, wala si Mayor. Saan dyan? Mayor, nakita mo naman, kahit di namin kanta, kakantahin namin. Mapasaya lang namin itong mga Tagalogait. Baka dagdagan nyo yung TF namin, Mayor, nakakahiya. Huwag na. Jopay, hindi kami yun. Rocksteady kami, hindi kami mayonnaise. Huwag ka nang mawala, huwag ka nang mawala. Gayon, dadalhin kita. Di tayo aalis tayo. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-away, alis tayo. Mundo, Jopay, handa ka na ba? Lahat kami, lahat dito, tatalo. Huwag ka nang mawala, huwag ka nang mawala. Gayon, dadalhin kita. Di tayo aalis tayo sa tunay na. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-away, alis tayo sa tunay na mundo. Okay na? Okay na kayo doon? Masaya kayo doon? Masaya kayong pinagtitripan nyo kami, Saan yung cellphone ko? Ako naman ang magbibideo sa inyo. Pahala nyo. Taas ang kamay, Lugait! Ano man lahi, ano man kulay,
welcome to my vlog. Please like, share, and subscribe! Joke lang, wala akong vlog. Hindi ako nagpa-vlog. Next one namin, para sa mga tomboy na manloloko at two-timer, para sa inyo to. Akala nyo, babae at lalaki lang, bakla lang ang manloloko. Marami ring tomboy na two-timer at manloloko, tandaan nyo yan. Tayo dito, Leslie, para sa inyo lahat. Taas ang kamay, taas ang kamay! Taas ang letter L, Lugait, Leslie! Let's go! Come on! Unang magkita, talagang trip na kita. Laging tulala, tititigan ka. Pagkalipas sa ilang buwan, na in love na ako sa'yo. Pinag-pinag-iban ba? Pagtapat, ngunit nagalit ka. Nagsabihin ko na mahal kita, ngunit sabi mo, di mo ko gusto. Dahil di tayo talo. Sabay-sabay! Ang bobo ko talaga, di ko nahalata. Leslie siya, ako tanga. Inaasa lang ako sa wala. Ang oras ko talaga, di na ako nitila. Yeah, ang trip niya, chicks pala. Wala tuloy mo na wala. Nagpadala sa haka-haka, akala mo tuloy tayo na. Ngunit di wala, meron kang iba. Days ko pa alam nung una, ngunit ako'y nagtanong sa'yo. Oy! Ano bang meron siya na wala sa'kin? At nagalit ka, nagsabihin ko na mahal kita, ngunit sabi mo, di mo ko gusto. Dahil di tayo talo. Sabay-sabay! Di ko Leslie siya, ako taga. Pinaasan lang ako sa wala. Ang oras ko talaga, di na ako nila. Yeah, ang trips niya, chicks pala. Wala tuloy ko na wala. Come on! Jewel Ping on the lead guitars. Wala akong kaalam-alam at wala rin akong kamuwang-muwang at ibig sa ibig subagin sa aking isip o kahit nasa panaginip. Ngunit ako sa'yo'y naigit, kaya't ang puso may pininisigit. Subaru nagkakasabi sa'yo, ang lahat ay nagbago, naglaho. Naglaho. Nagpalit. Naglaho! Hindi na makalaya, dinadalaw mo ko bawat gabi. Pasindi niya na ng ilaw, inumulto na ako ng damdamin ko. Ng damdamin, Romeo, take me somewhere we can be alone. The princess, it's a love story. Ang bobo ko talaga, di
Maraming salamat. Mayor Lee, maraming salamat po. Mayor, thank you so much for inviting Rocksteady. Happy araw ng Lugait sa inyo. Maraming salamat. Kayo pong Rocksteady. At kami po sobrang natutuwa na nandito kami at nakakapag-perform, nakakapag-gig. Maraming salamat. Next song namin para sa lahat ng naniniwala sa forever, para sa atin to. Taas na kamay ng naniniwala sa forever, taas na kamay. Ba't konti lang kayo? Hindi kayo naniniwala sa forever? Talaga? O sige. Dahil hindi kayo naniniwala sa forever, yan ang magkakatotoo. Hindi nyo mahahanap at matatagpuan ang forever nyo habang buhay. Gusto nyo ba yon? O diba ayaw nyo? Tol, huwag kayong mawawala ng pag-asa kung di nyo pa nahahanap yung forever nyo, tol. O kaya, kung nasaktan man kayo dati nyong karelasyon at ngayon hindi na kayo naniniwala sa forever, huwag kayong susuko, tol. Malay nyo, hindi nyo alam. Katabi nyo lang yung forever nyo. Wala. Malay mo, hindi mo alam. Nasa likod mo lang yung forever mo. Oh. Ayaw mo lumingon sa likod, di ba? Nahihiya ka. Natatakot ka, baka makita mo siya. At malay mo yung nasa likod mo na forever mo. Nasa likod din niya yung forever niya. Dalawa pala kayo. Ay, pakipatay nga tong dalawang spotlight. Patayin nyo muna yung spotlight. Yan. Tapos yung ilaw sa crowd, patayin nyo muna yung ilaw. Yan. Labas yung mga cellphone nyo to. Labas yung mga cellphone nyo. Ilagay nyo sa flashlight to. Lagay nyo sa flashlight. Kunyari nasa concert tayo ng Beanie concert kunyari ito. Pandropiko. Yan. Bibidyoan ko lang to. Title itong next song namin, Magpakailanman, para sa inyong lahat. You're a sky full of stars. 'Cause you're a sky, 'cause you're a sky full of stars. I was standing all alone against the world outside. You were searching. Sabay-sabay! Ito na talaga, magpakailanman. Darating din ang araw na tayo'y tatanda. Babagal ang mga paa at malalabo ang mata. Di mo mamalayan ang pag-ikot ng mundo. Darating din ang panahon na malalagas ang buhon.
Thank you so much. Governor Juliet Uy, maraming salamat. Lahat ng mga konsehal, mga vice mayor, thank you so much. Mayor Lim, again, maraming salamat. Mayor, thank you so much po. Sige, etong next song namin para sa mga medyo matatanda. Kasi baka magtambo kayo sa amin, sabihin nyo, puro mga rocksteady, mga bago yung kinakanta namin, hindi kayo makarelate. So, para sa mga thunders, kina lolo, lola, nanay, tatay, tito, titas, para sa inyo itong next song namin. At para na rin sa mga kabataan para ma-appreciate nyo yung mga kanta ng luma, ng mga sinaunang kanta. Para sa inyo ito. Para sa atin, Madla People, let's go! 1, 2, 3, 4! Uno, dos, tres, cuarto! Hey! Dead na dead talaga ako sa mga pagkembot-kembot ko. Kapag ikaw ay gumigiti, ako'y medyo nakikiliti. Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong bisi. Kailangan kaya kita bayuwi. Sige na! Doon pa man, ikaw na talaga pangarap ko sa tuwi-tuwida. Kailan kaya kita ma-i-score? Kailan kaya kita ma-aarbor? Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong bisit. Kailan kaya kita bayuwi? Sige na, sige na, sige na! Mahibo naman, pahawak naman, di na kita masyasigaw. Wabya! Yaba! Kubo! 2 and 3 on the lead guitars, mga kaibigan. Okay, tagal ko nang inihintay, patay na patay, tulo laway na inaasam na makamot ang matamis mong yeah, kainis lagi mintis, di makakis, wala sanang mapagkamalang manyakis. Pag lumangat ka, kay nakakatukso, nakakabaliw ang bewang mo. Ako'y nagtsatsahe, lumapit sa'yo, masyadong saucy baka forma mo. Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong biski. Kailangan kaya kita bayuwi. Sige na, sige na, sige na! Mahibo naman, pahawak naman, di na kita masyasiyan. Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong biski. Kailangan kaya kita bayuwi. Sige na, sige na, sige na, sige na. Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong biski. Kailangan kaya kita bayuwi. Sige na, sige na, gayo na, gayo na. Mamaya, mamaya. Sige na, sige na, sige na, mamaya. Gayo na, mamaya. Sige na, sige na. Sige na, sige na. Rock and roll, Madla People! Maraming salamat. Thank you so much. Uy, ano yun? Ba't may lobo? May bubbles. Emil. Maraming salamat. Sige. Itong next song namin, okay lang ba sa inyo? Magre-reggae-reggae lang kami, tol. Imagine nyo na lang, kunyari, nasa beach tayo. Tapos ano to? White sand, kunyari, yung tinatapakan nyo, di ba? Tapos may mga puno ng buko dyan. May mga nagmamassage dun sa banda dulo. Tapos may mga nagbibraid ng buhok dun sa may bandang banda ro sa may puno. Imagine niyo lahat ng babae naka two-piece. Chicken, two-piece chicken. Tapos imagine niyo lahat ng lalaki may abs. Di ko kayo iniwan, tol, ha? Tol, sama-sama tayo, ha? Okay? I love you too. I love you. Sige.
Next one namin, tayo din ito, sama-sama. Happy araw ng Lugait sa inyong mga people. Let's go, let's go. Taas ang kamay, taas ang kamay. Come on, peace sign tayo, peace sign. Come on. Rush naman iba, vibration iba. Harabay, sharaba, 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 sharaba. Askar. Check, check. Huh. Hey, hey, hey. Well, you done being you better felt it. I try to be chill, but you're so hot that I'm melted. I felt right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool sun, no nana, giving in my places, and nothing gonna stop me but divine intervention. Record it, a game I turn. Come on, to win some more. Let's sound better. No more, it cannot wait. There's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. Kumuha kang inumin, upo ka sa buhangin, higa ka ng malalim. Problema ay limutin mo. Kalimutan ang lumbay, magtawanan walang humpay. Ang baso ay naghihintay, sige ba'y itagay mo na yan. Bilisan mo na para tuloy lang ang ligaya. Woo! Sama-sama tayo sa ilalim ng araw, magkantahan, magsayawan. Mga problema natin ay kalimutan nyo na muna. Sige na kamo, sama-sama tayo sa gabing walang hanggan. Bilog ang buwan, magkantahan. Tayo na at magkantahan dito sa Lugait. Oh yeah. That's right. Today I swear I'm not doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up the phone, so leave a message at the tone. Yes, today I swear I'm not doing anything. Come on, nothing at all. One more time, come on, nothing at all. Kahit wala sa tono, okay lang. Tuloy nyo lang yung kanta, walang problema. Labas yun ang bulutan, sagot namin ng tugtugan. Kay Mayor ang pakonse, dito wala tayong iwanan. Ano bang hinihintay? Come on, itaas ang inyong gamay. Taas kamay, iwagay, way. Kaliwat kanan, left and right. Come on, oh, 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 oh. Put your hands up, come on. Sama-sama tayo sa ilalim ng araw, magkantahan, magsayawan. Mga problema natin ay kalimutan nyo na muna. Sinang mo, sama-sama tayo sa gabi walang hanggan. Bilog ang buwan, magkantahan. Tayo na at magbasahan dito sa Lugait. Oh yeah, Jewel, bring on the lead guitars, mga kaibigan. Ladies and gentlemen, please welcome Princess Vitigo in the house. Come on. Yun mo dapat bonfire tayo sa gitna. Konting ingat lang, baka masunog ang mukha. Malapit na tumilip, baka tayo madapa. Kailangan lang ng liwanag, panalalong masaya. Madilim na dun sa dagat, huwag na tayo lumangoy. Maginuman na lang tayo, dito natin ituloy. Teto na ang lahat, andito na si Manoy. Isahan na natin to, maglaro na ng apoy. Oy, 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 oy. Taas ang kamay ng gustong maglaro ng apoy. Oh yeah, sama-sama tayo sa ilalim ng araw, magkantahan, magsayawan. Mga problema
Come on, beat. Every color, every hue. Come on. It's represented by me and you. Take a slide. Come on, take a look. Make it round, make it twirl. Sabay-sabay. And then world, kaleidoscope world. And this halina't sumayaw. Maghawak-hawak ang kamay. Isigaw ng sabay-sabay. Peace and love, peace and love, peace and love, yo. Come on. Kabayapaan. Yeah. Kabayapaan. Peace and love, peace and love, peace and love, yo. Come on. Kabayapaan. Yeah. Lupang uhaw sa pag-ibig. Naghihintay sa halik ng langit. Lupang uhaw sa pag-ibig. Naghihintay sa halik ng langit. Don't worry about a thing. I said every little thing is gonna be alright. Oh yeah, one more time. Don't worry about a thing. I said every little thing is gonna be alright. Taas ang bilog, taas ang bilog. Bilog na naman ang ilabas yun na. Tatlong bilog, tatlong bilog, tatlong bilog. Wag nang bibigilan ba? Mga toyo nyo ilalabas din lamang. Pabilog na naman ang buwan. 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 Lord, thank you for sunshine, thank you for rain. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Lord, thank you for sunshine, thank you for rain. Thank you for pain. It's a beautiful day. Nasa'yo na ang lahat. Minamahal kitang tapat. Nasa'yo na ang lahat. Nasa'yo na ang lahat. Minamahal kita. Nasa'yo na ang lahat. One more time. Nasa'yo na ang lahat. Minamahal kita. Nasa'yo na ang lahat. Lord, pagkat ako'y mga salanang nilalang. Lord, pagkat ako'y mga kasalanan nilalang. Alam mo na, mahal mo na, alam mo na. Mahal mo na, wala ka nang magagawa. Mahal mo na, wala ka nang magagawa. Ba't adan, ba't adan, ba't adan, ba't adan, ba't adan, ba't adan. Mama don't like you and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. I've been too caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know I'm better sleeping on my own. 'Cause if you lie, oh baby, one more time. And if you think
know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car. 4 years no go, and now look at pretty at a hotel bar, and I can't stop. Come on, no, I can't stop. Sabay. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Like that tattoo on your shoulder, pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't never getting older. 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 Sama-sama tayo sa ilalim ng araw. Magkantahan ng sayawan. Mga problema natin ay kalimutan nyo na muna. Tingin ang amo. Sama-sama tayo sa walang hanggan. Bilog ang buwan pagkantahan. Tayo na at magkantahan dito sa araw ng Lugait. Thank you! Maraming salamat. Thank you so much. Meron kaming special announcement to make. Meron kaming special announcement. Meron kaming special guest for tonight. Yung tropa ko, nabalita ko kasi magbabakasyon lang siya dito sa may CDO. Sabi ko, pare, asan ka? Nandito ako sa CDO, mga 3 days na. Sabi ko, tol, okay lang ba? Sama ka sa akin, punta tayong Lugait, tas kanta ka lang kahit one song lang. Paunlakan mo lang itong mga tropa natin dito. Sabi niya, pare, baka malagot ako sa manager ko. Sabi ko, tol, huwag kang magalala. Akong bahala sa manager mo. Kakusapin ko yung manager mo. Akong bahala. Nandito siya ngayon. Tawagin ko lang yung special guest namin. Sandali, pare. Pare! Pare! Asan na yung, Susunduin ko lang yung special guest namin. Sandali. Pare! Tol! Saka? Tol! Pare! Uy! Halika. Ano? Game ka na? Goods ka? Halika na. Okay naman. Check. Okay ka, pare? Sige. Akong bahala. Huwag kang makakilala. Liliano kita. Check. Madla people! Hello? Ladies and gentlemen! Ready kayo dyan, Rocksteady? Ready kayo, ha? Okay. Ang bahala sa'yo, tol. Nahiya ako, eh. Sige. Madla people! Ladies and gentlemen! Madlang people ng Lugait! Please welcome Mr. TJ Monterde! Hindi man araw-araw na nakangiti, ilang beses na tayo humihindi.
lahat. Ikaw ang paborito ko desisyonan. Pagkapanigira lang ikayat ng gulo. Di ko pagbabalik, hindi mo sa mundo. Heto tayo, sabay-sabay! Ulit sa uli. Babalik pa rin sa yakap mo. Ulit sa uli. Palagi pipiliin ko maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais ko balaban ko. Iyo ako. Oy, palagi. Thank you so much, Rocksteady. Sa pagdating ng ating bilang at ginto, sa pagdimay abunin, ikaw pa rin aking bituin. Natatangin kong dalangin hanggang sa huling silaw. I love you, Casey! Thanks so much, people of Lugait. I'm sorry for the inconvenience. Mayor, thank you so much, Mayor Lim, and Teddy Corpus at the back. Maraming salamat. Rocksteady, what's your name again? The guitarist? Juven, the guitarist. Jeff, the drummer, and sorry, I forgot his name. What's your name? Roberto. Thank you, Roberto, the bassist. I'm sorry for the inconvenience. I know this is reality versus expectations. I'm sorry, I'll never do it again. But I'm here to celebrate with you guys your Day of Lugait, and I thank you so much. Casey, I love you. Thank you so much sa lahat ng bumili ng ticket sa aming concert. Ang title ng concert kong ito ay Sarili Nating Munggo. Mga bumili ng ticket sa VIP section, thank you so much. VIP. Okay ka lang, Nay? Sabi ni Nanay, sira ulo ito Siya huli, palagi. Babalik pa rin siya ka mo. Ngunit siya ulit palagi. Pipiliin ko maging sa'yo. Ngunit sa uli palagi. Babalik pa rin sa yakap mo. Ngunit sa uli palagi. Pipiliin ko maging sa'yo. Ulit-ulit man, nais ko palaban ko. Iyo ako. Oy! Palagi. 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 Thank you for the people! Thank you, Teddy Corpus. Salamat. Palakpakan niyo si TJ Monterde. Maraming salamat, TJ. Sakit nito, Maraming salamat, TJ Monterde. Palakpakan si TJ at napaunlakan niya tayo dito sa araw ng Lugait.
Next song namin, gusto namin magbibidyoke lang tayo ngayong gabi. Ilabas nyo lang lahat ng kinikimkim yung galit sa kantang to, okay? Tapos sabay-sabay tayong tatalon pagdating sa chorus. Lahat ng kinikimkim yung galit, ilabas nyo sa kantang to. Tapos bati-bati na tayo ulit, ha? Okay, after ng song na to, okay? Taas na kamay, what the people, let's go! Hey! Come on! O pare ko, meron akong problema. Huwag mong sabihin. Ilakas nyo! In love ako sa isang kolehiyala. Hindi ko maintindihan. Diretso chorus to, shortcut. Masakit pag-isipin, kailangan tanggapin. Kung kailan ka naging seryoso, saka ka niya gagaguhin. 1, 2, 3, 4, oh! Ano ba naman ito? Di ba? Namukha ko lang yan, pinaasa mo lang ako. Lecheng pag-ibig to. Ano ba naman ito? Oh, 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 Hey! Let's go! Uy, sabay! Oh, Diyos ko! Ano ba naman ito? Di ba? Lago ka akong tanga, pinaasa mo lang ako. Lecheng pag-ibig to. Diyos ko, ano ba naman ito? Oh, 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 Diba? Oh, diba? Ang sarap pag sama-sama tayo, di ba? Parang tama ang mali. Maraming salamat. Thank you so much. Bago next song, pakilala ko lang yung mga kabanda ko. Palakpakan niyo po on our lead guitar, si Juven Pelingon, ang aming gitarista. Isa sa may pinakamabilis na daliri, finger sa balat ng lupa, mga kaibigan. Matutuwa kayo dito, ladies and gentlemen. Wow! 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 Juven Pelingon, mga kaibigan, ang aming gitarista. Palakpakan nyo on our drums, mga kaibigan. Jeff Cucuyo, ang aming drummer. Isa mga tropa naming pokpok to. Magaling magpokpok, pokpok, mga ganon. Ha? Si Jeff Cucuyo, tugtugupak, tugtugupak. Durug-durug-bak, durug-durug-bak. Durug-bak, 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 tututupak, tututupak, durug-durug-bak, durug-durug-bak, pa. Palakpakan niya, mga kaibigan. Jeff Cucuyo. And now, the end is near. And so I face the final basis. Palakpakan yun. Chris and Sindigo, ang aming basis.
Dumping, tunggu dumping. Dung, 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 dung. Medyo nabulol lang, pero... Palakpakan niyo mga kaibigan. Gracious Indigo, hindi na ako magpapakilala sa inyo. Kilala niyo naman po ako. Ako nga pala si Bamboo. Thank you so much, man. Oh! Hey! Hey! Oh! Anong balita sa radyo at TV? Ano ba rin umasalip? Sa bawat lumurang duga, singil ko ay piso. Sa bawat lumuluwang duga, alay ko yung dugo. May kasama kakapatid, kaibigan, hanggang ako'y humihinga. May baga, sabay-sabay. Sinong sawa, sinong galing, sumigaw ngayong gabi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Okay na, ayos na yun, tol. Okay na kayo doon. Ayos na kayo doon, tol. Okay na? Nay, okay na kayo doon, Nay? Sabi na, Nay. Kanina ba ako inaantok eh. Okay. Manunod pa ng showtime to bukas si Nanay eh. Next song namin para sa mga babaeng laging dinededman ng mga lalaki, para sa inyo to. At para sa lahat ng mga lalaki na dinededman ng mga babae! Ho! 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 Say ho! Ho! Matagal ko na gustong sabihin to. Matagal ko na itinatago-tago to. Nahihiya magsalita at tumulong aking hila. Pwede ba bukas na ipagpaliban muna natin? Dahil kumukuha lang ako ng cellphone upang sabihin sa'yo, mahal kita, pero di mo lang alam. Mahal kita, pero di mo lang alam. Mahal kita, kahit di mo na ako titignan. Mahal kita, kahit di mo lang alam. Oh, oh. Matagal ko na gustong sabihin to. Matagal ko na gustong aminin sa'yo. Sandali, eto na, at sasabihin ko na nga. Ngayon na, mamaya na, o baka pwedeng bukas na. Dahil kukuha lang ako ng buwelo upang sabihin sa'yo, mahal kita, pero di mo lang alam.
kita pero hindi mo lang alam, hindi mo alam kasi hindi mo naman ako tinitignan. Ayaw mo naman tanong sa akin kasi baka naman di naman ikaw. At hindi ko naman sa isasabihin kasi ayoko basta ngayon naman ligaw. Mahal kita pero hindi nga lang halata. Hindi halata kasi wala nga naman akong ginagawa. Hindi ako mingimaw, hindi nagsasalita. Wala, pero hindi ako torpe. Hindi ko lang talaga masabi sa'yo ng harapan. Mahal kita pero thanks mo pa rin ramdam. Hindi mo ako titignan. Hindi rin kita titignan. Lagi mo lang akong pakikiramdaman! Lagi rin kitang pakikiramdaman. At araw-araw tayong magdedegmahan hanggang sa tayo ay magkabistuhan. Pero yung malapit na matapos ang aming katanga, aking tula, nais ko magkaalamanan na. Nais kong ako rin magsabi sa'yo ng harapan. Kasi doon din naman natuloy niyan at dalawa din lang naman ang posibleng sagot dyan. Oo o hindi. Kaya eto na, sasabihin ko na para matapos at hindi na magkachismisan pa. Sasabihin ko na para wala ng problema at para hindi na lahat nabibitin pa. Mahal kita, pero di mo lang alam. Mahal kita, pero di mo lang alam. Mahal kita, kahit di mo na ako tinitignan. Mahal kita, kahit lagi mo na lang akong dinidig. Maraming salamat, Araneta, yung mga nandito sa may SVIP, Special VIP Section. Maraming salamat. Bakit amoy? Barbecue! Inihaw na isda. Shit! Pengi yan! Sino yan? Nasaan ka magpakita ka? Sino nag-iihaw dyan? Maraming salamat, Lugait. Thank you so much. Mayor Lim, maraming salamat, Mayor. Thank you for inviting us. Kami, nagpapasalamat, Bong Rocksteady, for inviting Rocksteady and happy araw ng Lugait sa inyong lahat. Maraming salamat. Sana hindi pa itong huli natin pagkikita. Sana marami pa tayong musika, araw, taon na pagsamahan. Thank you so much sa pagsuporta sa Rocksteady. Sa Showtime, maraming salamat po. Thank you so much. You can follow us on our social media accounts. Rocksteady PH, Teddy Corpus, ako naman, Ted Spotting, tapos lahat kami nandun din. Maraming salamat. Thank you so much. Lagi yung tatandaan, kayo ang aming superhero! Hey! Maglaro sa ulan. Dais ko lang naman makita ka nakangiti. Ang mga biliya sa bawat sandali. Lahat ay gagawin, lahat ay susukuin. Lahat haharapin, lahat ay kakiyak. Sabay-sabay, lilipad ako. Para lang sa'yo. Dahil ang totoo, ikaw ang akin. Hey! Lahat magagawa, hindi ako matatagon. Di mangangamba basta't ikaw ang nasa puso ko. Kahit na mahirap, kahit na ako ay paligid, ikaw ay tutulungan kahit buhay ko ang kabali. Lahat ay gagawin, lahat haharapin, lahat ay kakayanin. Lilipad ako, lilipad ako. Wala hanggang doon. Dahil ang totoo, ikaw ang akin.
Banda Viva, mabuhay kayo! Give mo Rocksteady! Rock and roll, Banda Viva! Thank you, Lugait! Thank you! Diyan lang kayo, papapicture lang kami. Si Mayor, nandiyan ba? Tsaka yung mga, ano natin, constituents. Mayor, thank you so much. Pailaw ng crowd. Idol, pailaw ng crowd. Compress po, compress. Idol, pailaw ng crowd. Ay, Soniro. Pre, ano pa tayo? Pero. Okay! Once again, ladies and gentlemen, that was Rocksteady! Nalipay ba mo? Nawala akong partner. Ay, ka to siya gaambak-ambak. Nalipay mo, guys! Nanlakaw na lagi mo. Di ba sabot na pa yung tribo CDO? Napa ba? Ano? Ano? Sir! Sir! Char! Allah, my God! Grabe ka sulit! Sulit ang pag-anhin, dili! Thank you so much for gracing today's and tonight's event, ladies and gentlemen. Dagang kayo salamat sa inyong pag-anhin. Once again, this is Jules. Narami akong partner. Yes, it is. And this is Theodore Sinamatay. Yes, ladies and gentlemen. So with this, we'll be signing off for tonight once again. Maayong gabi, maayong lugait, pagdayon sa paglambo. Thank you so much, ladies and gentlemen. And enjoy the rest of the night, everyone. Magpaka-tribo CDO na lang kata, partner. Kaya kita na naman Kaya kanta. parang cheese with the pearl. With the pearl. Okay, palungan na ta music. Thank you so much, ladies and gentlemen. Dagan kayo salamat. Mayor, dagan kayo salamat. Vice Mayor, dagan kayo salamat sa itong mga SB members. Once again, sa itong mga sponsors, no? Helix, Holcim, HRDC, AIMCO, MSU IIT, Blue Sands Resort, Marcrease Travel and Tour, Dunkin' Donuts, Bethel Hub Studio, and of course, Nature Spring. wala na itingog si partner. Ingat kayo pa uwi sa Tagalog. Come da venga, vedi, I love you. Papa americano. Hey, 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 hey. Parang yung buhay duty of ma. Amping mo sa pagpauli. Ay, before anything else, before ko makalimot, palihog ko kung kinsa na ito nakakita. Again, music ato sa kinayan gamay. Palihog ko kung kinsa daw to nakakita og iPhone 12 mini. Again, iPhone 12 mini nga color blue nga case. Palihog ko og uli dire. Also, lost and found. Murag na, dili makauli karong gabi una.
Yabi sa, I think, motor. Kinsay na wala ag yabi. Kuhan siya, isa ka keychain, tulo ka yabi. Asan ako ni siya pwede ibilin? Because personally, I won't be able to like stay for the night. To wait for this key to be claimed. So once again, kinsa tong nawala ag yabi? O, Miss Alex, tourism officer, napa ba siya? Again, kung kinsa tong nawala, ano, Gyabi, palihog lang ko claim sa tourism office dito sa office sa atong tourism officer nga si Miss Alex Namuwag. So once again, no, naami na punitan nga yabi. Okay, murag na rin naka-claim. And of course, everyone, a huge shout dili na out yabi, to dili. akong BFF Marta Balambao. And of course, our soon-to-be LPT, Mr. Ron Loim Itmin Chavez. Once And at the- again, ladies and gentlemen, kinsa tong nawala og yabi sa motor? Please ko, ani sa stage. Kung dili madala karong gabi, ako ana ni Char. And everyone, kung kinsa tong nawalaan og ay nakakita og cellphone nga iPhone 12 mini, palihog ko og uli. Color blue ang case tawon ang tag-iya, naghilaka na. Also, napoy nawalaan og Redmi Note 13 na cellphone, no? So these are very sad incidences. Pero hopefully no ma-recover ni unta napay honesty ang nakakita ato. Siyang tunay Ug mauli sa partner. ato. And another one, and last but definitely not the least, akong i-shoutout di ay ang president si LGBT Bahaghari, Lugait, Miss Yang Yang Sarsaba. And of course, her angel, we have Marta Balambao and Ron Lowy, each other. So din na ko makita tong tourism officer, no? So most likely, I will be depositing this set of keys sa ato ang MDRRM office since 24/7 man ni sila. So hopefully, makakita or makabantay ang iya